Hello. Saglit na nga, maligo lang ako. Dan ko na si Cecilia. Okay. Monetize na ang channel ni Insan. Pinsan ko yan. Ayan. Mama Jen, saglit lang nga. Birthday pala niya. Opo, birthday. Happy birthday, Insan. Ayan. So, saglit lang nga. Maligo lang ako saglit-saglit. Ang alikabok ko kasi. Okay. So, mangisda ka lang dyan, Mama Jane. Maya-maya, babalik ako ha. Magligo lang ako kasi galing kami sa maalikabo. Kaya ayan, magligo lang ako ha. Bye-bye. Maligo lang ako, dyan lang kayo.
Hello! Ayan, Sisi Harumi, thank you. Naligo ako kasi super duper ang ano. Okay. Thank you for the thumbs up, guys. Thank you so much. Naligo si host. Naligo si host. Okay, thank you guys. Are you still there? Maraming salamat sa 2 thumbs ako. Maraming salamat. Ayan. Sige lang po. Take your time. Kasi bala ko nga ano lang to pero sige lang kasi dire-diretso naman po ang LS ko. Hindi ko na to papatayin hanggang mamaya. Ayan. Take your time, Sisi. Thank you so much. Kumusta ang ano natin? Kumusta yung bahay natin? Ayan. Tingnan nga natin yung bahay ni Sisi. Oh, grade 5 na. Ilang kimbot na lang. Grade 6 ka na, Sisi. Ayan. So, okay lang, Sisi. Take your time. Hair lang si Hos. Manunuklay pa naman.
Okay. So, hello to you, Mama Jen. Ayan, Mama Jen, salamat. Balakin kita mamaya. Stay muna ako kayo ng ilang minutes. CP lang kasi gamit ko na. Okay. Okay lang yan, Sisi Harumi. Nagluluto ako habang nanonood. LS ni ho, Sisi. Ayan, so, hindi muna tayo magsuklay para hindi mag-dry ang ating hair. Pag natuyo na lang. Ayan. Ang lamig! Thank you. Maraming thank you, guys. Shout out to everyone. Big shout out to Sisi Harumi. Welcome back, Sisi Harumi. All the way from Japan. Ayan, guys. Pa-support niya lang kay Sisi Harumi. Nagda-live stream na rin. Bango daw. Naligo ako ang alikabok sa site. Galing kami sa site kasi nagpasahod kami ng mga, alam mo na, yung mga kasamahan natin, kailangan natin pasahurin pag Sabado. Yan. So, kasama syempre ang managera, di ba? Hindi lang yung mayor ang kasama, yung yung mayora. Ayan, ang ingay naman ng kapitbahay ko, nagpapagawa ng bahay ayan. So, pag Sabado, ganun ang gawa, umaga pa lang wala na sa bahay. Nasa na tayo, nasa labas na para humanap ng pera. Ayan. Okay. So, ayan, si Mama Jen is may kababayan. She is also a Bicolana and proud as Sorsoganon. Kaya nga, di ba? Hindi lang si Bossing ang dapat nandoon, dapat ang ang managera ay kasama. Di ba, sis? Pasiguro tayo lagi. Ayan, so ganun lang. Tulungan lang dapat ang mag-asawa para maganda yung samahan, di ba? Sabi nga, in sickness and in health, in richer and poorer, ayan, through thick and thin, magsasama. Kaya sama din tayo, di ba? Para makikilala din tayo ng mga mga boys boys niya doon sa site. Ayan. So, kailangan yan. Ay, naupo ako. Napagod ako, sis. Kanina pa kami doon. Iniwan ko na siya kasi tapos na din. May meeting kasi siya. Ayan. Ayan. Ano ko lang ito, i-reply ko lang. Noted. Ayan. So sis, anong oras yung live stream mo para ma-promote natin yung channel mo? Anong oras yung live streaming mo, sis? So that we can promote your channel na makapag-support din sa live streaming mo. We need to, ayan, totoo yan, sis. Kaya nga, diba? So, kailangan din natin na makita ng ating mga bossing na may suporta tayo sa kanila. Hindi lang yung sila lang ang magsuporta sa atin. Kailangan din yun, di ba? So, bali, lahat-lahat na i-support na natin sa kanila. Kasi para maging masaya din naman sila. Yan. Yes. Anong oras yung anong live stream mo? Kasi dito, maraming baguhan kasi na pumasok sa akin ngayon si Sarome. So, we need also to support them. So, mga beginners talaga. Like si Mama Jen, si Ate Emmy, si Jillian. Ayan. So, kaya marami tayong bago na kailangan natin i-support sa mga live streaming natin tayo. Si Jerica Frente, ayan, nagli-live streaming na din ikaw. So marami na yung kasamahan mo noon na pumunta kayo dito sa akin, 'di ba, na medyo maliliit pang banana. Ngayon, they are also doing their live streaming. Kaya yan. So we need also to support your live stream, Sisi, para dalhin natin yung mga viewers para makasupport din sa live streaming mo. At the same time, makapangisda sila. Ayan. So,
Mamaya si Ate Emmy i-message ko din na live na para maanuhan ka, madikitan ka. Then, 'pag nag-live stream ka pupunta kasi ang sabi ko sa kanila, "You are not going to attend the live streaming on only on my live stream, but you have to explore. You have to explore the whole wide world para at least madali nilang makuha yung ano, 'di ba? Yung isda. Ang Saturday and Sundays is ay 1 PM po Pinas time din. Pag Monday po, Friday naman ang 6 PM po. Monday to Friday. Okay. Sige. So magkasabay talaga tayo pala pag Monday to Friday. No. Saturday, Sunday, 1 PM. O, halos sabay tayo talaga sis. No, pero okay lang yan. Sige lang. Basta pag nakapangisda siya sa akin, ibababa ko ang link ng ano mo, ng channel mo, papuntahin ko sila. Para 15-15 minutes kasi mas maganda ang counted niyan sis. Yung counted sa atin para i-base doon ang WH natin ni Lolo Whitey, yung 15 yan. So ano yan, ka-count yan sa mga viewers natin. Ayan, basta lagi mong sasabihin sa live streaming mo na everyone, you have to stay 15 minutes sa LS mo. Then, after 15 minutes, they are freely to go out to fish some other like YouTubers na nagla-live streaming. Ayan. Ang live streaming ko talaga is Monday to Friday. Bali ngayon sis kasi hinahabol ko talaga yung WH ko sisi kasi ang baba pa, nasa 1,000 plus pa lang ako. So I need kasi wala naman akong group na nagpi-play, di ba, yung nagpi-play. Kasi ayaw ko nga, gusto ko yung kung yung kasi ang iba nagagalit pag hindi mo agad sila na play, magagalit, kaya parang nadala na ako. Kasi syempre busy tayo, di ba, minsan. Kaya may time talaga na hindi mo ma-play agad-agad sila. But you have the intention na pagdating mo sa bahay, after ng mga transaction, saka mo sila mapi-play pero nagagalit. So, ngayon sis, nagla-live stream talaga ako 2 PM or 1 PM. Basta maaga pa ako makatapos. Pagdating ko ng bahay talaga, nagla-live stream ako in the afternoon, Monday to Friday ng 1 PM. Ayan, then tatapusin ko yan ng mga 1 PM to 5 PM, tapos na ako niyan. Then, pahinga ako ang 6. Then, 7 to 7 to PM ng gabi naman. Monday to Saturday. So, Sunday, parang pahinga ko yata ang Sunday kasi kung may mga lakad. Pero pag walang lakad, mangingisda na lang ako. Ayan. Oo, nadala ako dun sa group na nasalihan ko talaga na. Tapos, bigla na lang magsasabi na hindi daw ako nag-play. Which is, plinay ko naman, nag-send naman ako ng but, syempre, hindi mo talaga maiwasan yun kasi we cannot please everyone. So, that's it. Basta ikaw, malinis yung konsensya mo, di ba? You do your responsibility naman. So, okay lang yun. So, ako lang talaga, sarili ko din. Si husband ko, nagawa siya ng isang email. Yun, piniplay niya ako gabi-gabi. Yung overnight play talaga sa mga LS ko, piniplay niya ako. Tapos yung halimbawa ngayong gabi, plinay niya yung nag-play all siya sa akin doon sa playlist ko ng live streaming ko. Then the following day naman, yung play all naman niya yung ko mga videos. Ganun. Ayan. Ako sis, plinay ko po videos mo. Thank you Sisi ha. Oo, thank you kasi pag malapit ka na din, kasi malapit-lapit na din talaga ako, basta pinold blast ko ngayong WH ko. Kasi lahat naman ng videos ko is sarili ko, kaya possible ako. Kasi nga yan, take note guys, yung review ngayon ni Lolo, hindi na days inaabot. It's only half a day or 1 day. Ayan. So, ganyan na lang mag-review si Lolo. Kaya kung nag-apply ka ngayon for review, the following day tapos na yung review niya. Kaya hindi na tayo magtatawag doon, maghihintay pa. Ayan.
Oo, kaya nga sis, 'di ba? Kaya okay lang 'yun sa atin. We can ano naman, we can stand on your own naman tapos may mga friends naman tayo na talagang, being true to us. Kaya gano'n na lang gawin natin, ayan. So kami kami ng tropa me talaga, ayan, si Gandang Hani, si Darna Alik OFW, ayan, si Gara Dishes with Love. Parang nag-ano kami ngayon kasi si Darna tsaka si Gandang Hani, they are also graduate na. So isa na lang ang hindi naka-graduate sa yung dati kong group si ano na lang ang hindi naka-graduate, si Gara Dishes with Love. Ayan. So pare-parehas kami ngayon na parang humahataw kami sa LS kaya suportahan na lang. Kanina nandun ako kay Gandang Hani. Then 'pag naabutan ko din na live stream si Tol, si Darna Alec, pumupunta din ako. Ayan, anong ibig sabihin niyan sis? Yung 'pag may 'di ba nakatapos ka na dun sa WH mo na 4,000 na hinihingi ni Lolo Whitey, 'di ba? So, ang gagawin mo, after nun, halimbawa, naka 4,000 na, naka 4,000 ka na ng WH mo, mag-a-apply ka na sa AdSense niya. Mag-aano ka na ng AdSense. Ayan. Tapos, aano ka na ni Lulu, i-review na yung channel mo kung imo-monetize ka or hindi, or kung may na-violate ka na rules, ayan, or may ano ba yung videos mo. Kaya, per videos mo, i-check mo, 'di ba? Pag sa YT Studio, i-check mo see more. Kada isang video mo, i-see more mo doon. Pindutin mo yung see more. Tapos may lalabas tong kung ang tugtog niya is copyright, pwede mo yang palitan bago ka ma-monetize. Ayan. So, ayan. Uso nga pala talaga ang grupo-grupo dito sa YT. Oo, maraming group para nga sa watch hour kasi yung kailangan. Oo. So, hayaan mo na si basta nandito naman ako, message mo na ako sa Facebook pag in case na may tanong ka at alam ko. Tapos kung hindi ko naman alam, tatanong ako dun sa lagi kong tinatanungan na isang malaking YouTuber na. So, makakatulong din naman. Kasi ganun lang ang ginagawa natin. Ayan, so mahirap 'di ba? So ikaw pag malapit-lapit ka na ipi-play ka na talaga. Sa ngayon kasi hindi pa kita ma-play talaga ng kasi pinoga ako ng WH ngayon. Kasi pag hindi ko napukusan, parang nagbabawas yung WH niya. Kaya yun ang ginawa ko. Ako sis, may 6 videos ako na naka-copyright ha. Hindi, basta copyright lang, okay lang, wag lang strike. Kasi pag copyright sa tugtog, pag sa sounds, okay lang. Pero pag copyright na yata na kaya wag kayong kukuha basta-basta ng mga video sa Facebook, ayan yung mga viral. Hayaan mo na lang, gawa na lang tayo ng gawa ng sariling atin. Time will come na mababiral din yung mga ginawa nating video. Diba? So, gano'n na lang gawin natin sis. Huwag mag-ingat na lang tayo. Kasi hindi natin masabi, di ba? Yung mga kinukuhang video na mga nagwa-viral. Ako, hindi ko talaga ginawa yan. Mga lumang videos ko 5 years ago. Okay lang. Basta kung tugtog lang, pwede naman yan sis. Pag malapit ka na, i-edit mo na lang yon. Pwede mo siyang i-mute para yung copyright na copyright na sound, wala na. Wala ka ng copyright, pwede mong i-mute yun. Ayan. Pwede mong i-mute or pwede mong i-change yung sound. Mayroon doon. May ibibigay si YouTube na sound. So, pwede na yun. Ayan. So, walang problema sa copyright. Wag lang strike. Kasi pag na-strike ka mo, hanggang third, wala. Iba-block out na ni Lulu ang channel mo. Kaya ingat-ingat lang tayo, guys. Kasi may isa kaming ginawang account, yung account ng hobby ng husband ko na isa, yung Taraki Warrior. Na-strike dun yung isa kasi may nag-claim dun sa boxing. Yung boxing ni ng isang Meksikano na claim ng ng one fight ng CNN. Ayan. So, claim siya ng CNN. So, winala na yan ni Buti na lang, isa lang yung strike ni husband. But still, umabot ng million kasi ang viewers doon, tsaka yung subscriber, pati yung
yung watch hour niya is 7.5 hours ang maabot ng ano. So na-strike yun kaya medyo na ano siya na sad. Pero ano under review na siya kahapon. So hopefully ma-review yung isang account namin. Mag-okay na kay Lolo YT. Ayan. No copyright siya sa Disneyland videos namin yung nung pasyal kami. Ah, okay. Na-copyright siya sa Disneyland videos namin. Ano ang ano yung sound siguro? Yung sounds. Kung yung sounds talaga na nag-live ka doon during the videos nyo, yung pinapatugtog doon sa Disneyland is talagang may-arian. So copyrighted lang talaga sa sounds. Hindi yon sa ano sa video mismo. Sa sounds yon. Sa music. Oo, sayang nga, 'di ba? So, ganun sis, i-check mo kung sa sounds, pwede mo 'yun i-mute or i-change mo ang opo sounds. Okay lang, no worries about the sounds kasi it can be changed or you can mute na lang sa kanya. So, mas maganda, may binibigay naman si Lolo ng mga sounds eh. So, you can change the music on your videos. Kasi ganun yung ginawa ko dun sa copyright. Na-copyright ako 3 beses sa sound sa aking video. All the video ko yon. Kaya lang 'di ba pag nag-ano kasi yung tawag doon yung sound doon sa ano sa apps. So kinapi ko naman yung pangalan nung ano music pero nung dinownload ko hindi pala napunta yung ano doon yung sounds yung gumawa ng music, kaya na-copyright ako. So, claim siya nung nakaka-copyright siya. So, meaning, tapos may in-advise dun sa akin nung i-edit ko na kung i-change ko ba daw yung music or I have to mute it. Pero, change ko na lang yung music niya. Ayan. So, no worries about that, sis. Basta mahalaga hindi strike. Kasi pag strike, i-delete siya na video mo ni Lolo. So, lahat ng kikitain dyan, if ever naman na hindi dinilit yung first strike mo sa kanya, if ever na hindi naman niya dinilit ni Lolo White, it would be hati. Hati kayo. So, instead na mapupunta sa'yo lahat yung kinita mo kasi ikaw nagpapagod, so mapupunta siya dun sa may-ari ng ng music na naka-copyright. So, kailangan natin yan i-change or i-mute mo na lang para walang sound. Ganun na lang. Okay. Oo, i-mute mo na lang sis. You better have to mute mo na lang. Kasi mahirap 'yun, 'di ba? Mahirap eh. Para wala na lang problema, di-mute na lang natin. Pero may music doon si Lolo, pero pangit naman ang music. Pangit naman yung music ni Lolo Whitey. Kaya okay lang 'yun. Okay lang yung paano-ano na lang tayo, paggawa-gawa na lang tayo ng sarili nating video. Wala pa tayong maging problema, di ba? Ayan. So basta wag lang strike. Ayan. Oo nga, di nababagay. Kaya nga, di ba yung music mo ay nakakaiyak eh, tapos yung mga music niya, yung mga tambol-tambol. Ano yun? Kaloko din to si Lolo, hindi man lang maglagay ng mga sentimental na na background music. Ay nako. Oh. Kaya i-mute mo na lang. Kaloko. Sabi ko nga na, ano ba naman to si Lolo? Pasaway. Ayan. So, nakakainis. Maya-maya magluluto din ako. 5:00 pa lang naman. So, tapusin ko lang to ng mga 6. Mag-LS ka ba ngayon? Ayan, siguro mamaya pag maraming pumunta na i-endorse ko yung ipakilala ko yung channel mo para marami kang viewers. Hindi ko alam na nag-ano ka ha, kasi siyempre hindi ko makita yung notification kasi naka-live ako lagi. Nagla-live ka din, hindi kita ma-support. Si Jinga Rica Frente, sabi ko sa kanya, okay lang na silent LS. Huwag mo lang i-stop na 1 hour pa lang, in-stop na kayo, wala daw nanood. Sabi ko, di ba may ninja ka? Yung ninja nyo, yun ang ibabad nyo dyan habang LS ka, di ibabad mo yung ninja mo dyan. Oh, 15 minutes.
alisin mo ang ninja mo, oh, tapos ibalik mo naman, o 'di nakadami ka na ng viewers. Ayan, 'di ba? Kasi minsan ano na, eh. So, okay lang yan sis, go on ka lang habang maliit pa banana mo. Nasasayangan nga ako kasi nasa almost 200 na views sa video na yun. Kaya nga, 'di ba, mababiral sa amin kasi Disneyland, eh. Kaya lang, try mo kaya, hanap ka doon sa mga music na inano ni Lulu. Yung babagay naman na medyo masaya-saya na. Basta hindi copyright yung ano, music, okay lang. I-ano mo, i-change mo na lang kaya ang sound. Nakakainis naman si Lolo. Ayan. Magto 2 hours lang ako ngayon kay ano, 2 hours or hindi ko na i-off. Diretso na idiretso ko na siyang live habang nagluluto ako. So, mamaya di silent ko. Ayan, kailan sis, dahan-dahan lang ako. Oo, ganun lang. Ako nga dun, di ba? Parang wala lang. Pero ngayong malapit-lapit na parang ano na ako, eh, parang gustong-gusto ko na matapos para makatulong na din ako sa iba. Na ano, na-miss kasi kita kaya bumisita ako sa LS mo. Hinahanap nga kita, sabi ko nga nung nag-LS ako kung mapapakinggan mo yung mga LS ko, mini-mention kita doon. Ayan, sabi ko si Sis Harumi na from Japan siya. Ayan, pag bumisita ka ako yun, dikitan nyo. Mabait siya, sabi ko. Very supportive. Bueno, dadikitan ka nga yata ni Danilo Olarte. Tapos ni Johnson, ewan ko lang kung ano. Ayan. So, ganun lang ang gawin natin. So, minention kita doon kasi, siyempre, na-miss kita. Tapos, kayo naman talaga kayo naman talaga yung nandito sa akin. Piraan subs mo. San mag-live ka? Ayan. So, okay yung ginawa nyo na nag-ano muna kayo sis. Habang maliit pa ang banana nyo, nag-ano na kayo. Yung nag-LS na kayo. Kasi sasabay yan sa paglaki ng banana. Kasi pasok na yung mga WH, diba? Yung naka 1,000 bananas. Kasi syempre, pino-full watch nila yung kahit ilang minutes lang, ilang seconds. Malaking bagay na din yun, malaking tulong na. Ayan, nahihilo na kasi ako, kulang-kulang sa tulog. Kakapangis na kaya bumawi sa tulog. Ako din. Uy sis, nagkasakit ako 2 weeks. Hindi ako nag-live ng 2 weeks. Hindi ako nakapag-LS talaga ng 2 linggo sis kasi as in na-over-fatigue ako. Lack of sleep. Yan. So, muntik na akong ma-confine na naman dahil binivertigo kasi ako yung parang sobra yung hindi ako makatulog na nas nag-LS ako. Tapos kinaumagahan may mga lakad ka. So kulang yung tulog mo kasi matulog ka ng alas 2, alas 3. Then you have to get up for 6 a.m., di ba? Kasi you need to prepare. Kasi may mga transactions ka. Ganon ang nangyari sa akin. Suka lang ako ng suka ng 1 linggo. So, inabot ako ng 2 weeks, hindi ako nag-live stream. Ang hirap. Hindi ako nakapag-live stream talaga. Ay, nako. Kaya di ako nakapunta sa kasi 2 weeks naman ako, kababalik ko lang nung 15. Sis, nung 15, kababalik ko lang mag-live nung 15. February 15. So, from February 1 hanggang yung weeks, basta 2 weeks, ayan, na talaga ako. Then, in-advise ako ng doktor ng for i-confine nga ako. Pero ayaw ko nga kasi mas maganda ang buhay pag nasa bahay ka magpahinga. Sa hospital, mas nai-stress ako, di ba? Kasi, makikita mo ang iba na pumupunta, gusto nila mapagamot sa private pero walang kakayahan, nakakaawa.
May mga pasyente na nakakaawa, ikaw nandoon ka sa magandang kwarto, yung ibang pasyente nandiyan lang, 'di ba? Ang hirap. So, mai-stress ka lang kasi yung heart mo is to help. Pero wala kang magawa kasi isa ka rin sa pasyente. Kaya, yun ang ginawa ko. Tapos yung vertigo ko, grabe as in, nung umatake, suka ako ng suka. Tapos, mas malala kasi ang, ano na, pag-aging na talaga, pag nag, yung vertigo sa akin. Yung hindi ko na maihakbang yung mga paa ko, as in, nasa bed na lang ako. Yan, then hindi ako makakain, yan, ganyan. So, almost 2 weeks, akong hindi nakapag live stream. Kaya okay lang yun sis na hindi ka rin nakabisita kasi 2 linggo wala din ako. Ayan. Rayka TV, marhay na aldaw sa imo kabayan. Marhay na aldaw, marhay na hapon sa imo kabayan, Rayka TV. Ayan, kumusta ang balay mo? Ang balay, wow, 1,140 plus ka na. Kumusta ang watch hour natin kabayan? Sa bagay, hirap pag magkasakit. Kaya nga assist, di ba? Mahirap talaga. Ayan, so shout out to my 4 million viewers. Ayan, Reka TV, si Miss Harumi. If you are not yet connected to her, be connected to her. Miss Harumi is all the way from Japan. Ayan, so thank you so much guys for coming on my live stream. Malayo pa ang WH ko. Hindi nga. Baka malapit ka na. Ayan. Mama Jen. Hello, Reyka. Ayan. So, si Mama Jen is also a Bicolana. Mr. Reyka TV, kabayan. Mr. Reyka TV, si Mama Jen is from Sorsogon City, town of Bulusan. Ayan. Kapitbahay ko po si Mama Jen. Ayan. Miss Harumi, Mama Jen, hi. Ayan, Mama Jen. Si Miss Harumi, nag-start yan sa akin sa live stream. She has always be here on my live stream before, nang hindi pa siya nagla-live stream. Lagi siya sa akin nakasubaybay hanggang sa naka-grade 5 na siya ngayon. Nagla-live stream na din si Miss Harumi guys. So if you are be connected to Miss Harumi and also support her live stream during Monday to Friday at 7 p.m. Pinas time, gabi yan. Ayan, sa alas 7 ng gabi, Pilipinas time. At pag Saturday, Sunday, she is doing her live stream at 1 p.m. in the afternoon, Pinas time. Ayan. So guys, let's support Miss Harumi guys. And Mama Jen, Reyka TV, pa-support man ako sa Indo pag ilis ko. Anong oras? Anong oras ka, Mr. Reyka TV? Reyka TV, nag-LS ka anong oras po para maiano natin dito sa live stream ni host? Masabihan natin ang ating mga viewers na mga darating pa. Ayan. So, basta ako ang live stream ko, I'll do live streaming 2 times a day. That's 1 p.m. in the afternoon and 7 p.m. in the evening. Okay, guys? Ayan. Sure, at Reyka TV, akapin mo ako, babalikan kita, tas puntahan kita sa LS mo. Ayan. So, maliliit pa ang bahay nila. They are not yet graduated. So, Mr. Reyka TV, you have your, the floor is yours. Ayan, ika nga. The floor is yours for them. And kindly support also Miss Harumi and Mama Jen during your live stream. Ayan. Daily ka ba host mag-LS? Yes, daily po ako mag-LS. Ayan, so Monday to Saturday, 2 times a day po ako nagla-live stream. 1 p.m. sa hapon and 7 p.m. sa gabi. Kaya ayan, kindly support also Miss Harumi and Mama Jen. Miss Harumi is also doing her live stream but Mama Jen is a beginner. So kindly support her. Si Mama Jen din para makarating din siya na pwede na siya mag-live stream Mr. Reyka TV. Kindly shout out the channel of Mama Jen and Miss Harumi on your live stream, okay? Sis,
I-video ko lang muna ha, pakainin ko muna mga anak ko. Yes, Sisi, okay lang, take your time. Kids muna, unahin muna ang kids, okay? Thank you, and I love you always. Namiss namin ang isa't isa. So, ayan, I'm so happy for you, Sisi, na you're also doing your live streaming na. So, thank you, thank you. Maraming sa pagmamahal at pagsuporta kay Bicolana Ako Vlog. Ayan. So, okay. Take your time po para sa mga kids. Pakainin mo na muna po. Ayan. So, Mr. Reka TV, maraming salamat tunong tabi sa imo sa pag-igdi mo sa live stream ko. Ayan. Reka TV Dan at Harumi. Ayan. Salamat sa pag-intindi, sis. Love you too. Yes, as always po, Sisi. Kasi pare-parehas tayo. Pare-parehas ang buhay natin. We have our responsibilities to be taken off. Diba? So, kailangan natin intindihin ang bawat isa. Yun ang lagi kong sinasabi sa live stream ko. Ayan. So, Mr. Reka TV, later po magsusukli si Miss Harumi kasi pakainin muna yung mga anakis niya. Ayan. Mama Jen, Dan, Reka. Ayan, Reka TV, Mama Jen is already done to your channel. Ayan. So, ikaw ho, sorsogon ka din? Yes, Bulusan. Parehas kami ni Mama Jen. We are from Bulusan. Nasa Legazpi ka? Taga Legazpi ka sa inka sa Bicol. Sa inka sa Bicol, Reka TV, pag uli ko ma-collaboration kita kung gusto mo mag-join. We do the collaboration for 3 days. Ayan. So, mag-stay kami kung, Naga, pwede. I have my classmate in Naga and Concepcion, Naga City. Her father is a councilor of Naga, municipal councilor. Okay? So, mga councilor Campado. Ayan. Mama Jan, salamat. Sorsogon man ako. Ayan. So, sorsogon si Mama Jan din. Ay, wow, gusto ko yan. Yes, di ba? We can do collaboration sa Naga. I can stay with the Campado family and Concepcion Naga. I can also stay in the Mother Seton Hospital. Okay lang ako doon. Ayan. Reka TV isa yan. Mother ko, barangay councilor here. Talaga? Yes, we can go to Naga City. Pwede kami bumaba sa Naga from Baguio to Naga City. Ay, collaboration kita, diba? Lalo pag monetize ng channel mo, pag may gusto kang tabangan na YouTuber, mag-collab ka mo, isus, bongga yan. Mati-TV na kita, mababiral na kita, Reka TV. Ayan. Ayos Kaya nga, si Mr. Campado, municipal councilor siya sa Naga. Yung harong ninda sa Concepcion. Concepcion Naga. Ayan. So, I've been, nag-OJT kasi ako sa nag-OJT ako for my senior OJT ko sa Mother Seton Hospital. Ayan. So, iba-ibang hospital kami nung nag-OJT. So, may aki siyang teacher. Yan. Malapit sa ang Harong Ninda. Basta sa sentro siya, sa Concepcion. Old house yung sa Kaninda. Di ko na matandaan. Tanong ko si Jane mamaya. I-message ko si Jane. So, ang kaklase ko sa college is in London. Nasa London siya. Ayan. Pero now sa Baguio ka, yes. Dito ako nag-stay for good. Nagbabakasyon lang ako twice a year sa Bicol. Ayan. So, hopefully, I can see you this summer. Okay? So, keep in touch na lang para maganda. Kasi, ini-invite din ako ng mga YouTubers sa Legazpi. O, diba? So, sa Legazpi, Team Uragon, Legazpi Branch, YouTuber. Ayan. So, in-invite nila ako na makipag-collab sa kaninda. Kaya, why not, diba? It's a big help. Okay. Kaya pag nag-igdi ka man sa Baguio, invite man kita, mag-collaboration man kita digdi sa Baguio. Sa April, anong date? Saan kaiba mo? So, ago mo? Ayan. So, si Mama Jen, di kita man si Mama Jen.
dukutan mo si Mama Jen Reka TV. Para suportahan mo si Mama Jen sa kasi wala si Ate Emmy kasi kaya mahirap i-shoutout pag wala dito. Reka TV, you have to support Mama Jen also. Kasi beginner pa siya. I want her to be, maging big naman ang kanyang bahay para maka-livestream na din. Ayan. So, April. Anong date sa April? Mag-side ka ng date sa April kay marabason ini si manay mo. So, ayan. Dan ako kay Mama Jen. Ayan. So, Mama Jen, Reka TV is already done to you. Ayan. So, kabayan, suportahin si Mama Jen na. Ayaw pagpamunaysin pagparakurahosan sa iyang channel. Ayan, suportahan mo si Mama Jen para tanganing kita. Masuportahan ta sinda ta mga beginners. Ayan. So, thank you, Reka TV. Ayan. So, Mama Jen, are you still there, Mama Jen? Wow, ang saya mo naman mag-collab kayo. Yes, oo. Ikaw, Miss Harome, pag nasa Pilipinas ka, magsabi ka. Mag-collab tayo, di ba? Ayan. Rega TV 21 to 28. 21 to 28. 21 to 28. Saan ka mo nag-stay? May na kayo? May transient house na kayo? Ilan ba kayo? Sabay ganun, mag-business ako. May transient house kami, guys. Ayan, family house ka iba. Okay. Pira ka mo, nakabook na ba ka mong hotel? Mayo pa nga, igwa kami sa Ayan, so, ang per night doon is, magkano nga ang per night ni Tapoton ko so duman, caretaker. Kay Sinda ang may mga list of Sinda. Mayo pa nga 21, 28, okay, sige. I-check ta ha kung available ang 21, 28 kasi panagbenga is on March 21 hanggang katapusan ng March na po yan. So, I think kasi, di ba, maaga ngayon ang bakasyon, so loaded na po ang March namin. Okay. Kwen May, hi sis, I'm back. Yes, Sisi, hello to you. Mr. Reka TV is also a Bicolano. He is also doing her live stream. Miss Harome is all the way from Japan. And Mama Jen is in the house too. Alam ko kadikit mo na si Mama Jen Kwen May, Sisi Kwen May. So kindly be connected to Miss Harome. She's always doing her live stream. Monday to Friday at 7 p.m. Pinas time. And Saturday, Sunday, 1 p.m. Pinas time. So you can attend support the live streaming of Miss Harome. Miss Sisi Queen May. Ayan. Okay. OTW na sa mga bahay nila. Ayan. Ay, grabe. Dapat pala makapabook na. Yes, ahead of time. Ahead of time palang makapabook na kayo. Then they are allowed all naman pare-pares kasi baka may mga dito may mga dayuhan dito ng mga bodol-bodol. Huwag kayong maniniwala sa kanilang iba. So you better check out doon sa mga nag-o-offer sa inyo ng mga transient house. Baka makagaya kayo sa iba na mga pumunta dito. Mga may nanloko. Sabi may transient house. Ay nako, pagdating nila sa Baguio wala. Buti na lang may available kami. O, diba? So, I think March is loaded na sa amin. Then, April, I don't know kung available pa yung 21 to 28. Pero, I'll check it for you, Mr. Reka TV. Okay? So, you can book online, Pine Serenity Transient House. Ayan. Pines Serenity Transient House. Ayan. Look for A10 Pumanag. Ayan. So, sa Pines Transient House, yan. Pines Serenity. Ayan. Yun pangalan ng Transient House.
Ang biyahe 21 pa lang naman yan. Ang biyahe ano yun? Ang biyahe pa lang naman yan. Oh, biyahe ka 21. So, darating kayo dito ng 22. So, ang bibilangin mo pag magpapabuka, ilang days kayo magi-stay. From the day na dumating kayo, tapos kung ilang days kayo mag-i-in, yun ang bilang dyan. Okay? So, tawagan ko si kung may available sila ng ganyang date. Okay? So, kung wala naman, kindly check. Sa online, marami naman sa online. Ayan. May FB ka, host? Mayroon. May FB ako. Ayan. May FB ako. Ayan. Kopyahan na. Kaya i-delete ko yon. Ibaba ko ang FB ko. Ayan. O, kopyahan na. Kaya i-delete na tulos. Kaya may maraming may mga pumapasok sa atin, di ba? Minsan may mga pumapasok sa atin ng mga bot. Oo. Yung mga bot-bot. Ayan. Ayan na. Nakopy mo na? Mr. Rayka 3B, bro. Ayan, shout out. 5 million viewers. Kindly thumbs up naman dyan, hay. Baka naman. Pa-thumbs up ako, guys. Ayan, thank you. Oh, ayan na, ang FB ko. Nakopya mo na? Tramitan Park. I-message mo ako, accept ka na. Ayan. Mama Jen, done to you from Miss Harumi. Ayan. Okay na. Okay. Okay na. Okay na. Okay. Done na, host. Ayan. Thank you, Miss Queen May. Ayan, guys. Pabalik na lang. Suklian nyo si Miss Queen May. Miss Harumi, pinuntahan ka na ni si Queen May kay pa-support na lang din kay Miss Queen May para sa kanyang channel din. Beginner lang din po siya. She is a teacher in Thailand. Ayan. Wow! You are now 128, Sisi Queen May. Sisi Queen May, you can do your live stream through StreamYard. Okay? So, you can Google the StreamYard, then i-register mo lang yung mo doon. Okay ka lang ng okay doon. Yung mga yung channel mo. Okay? So that you can also practice na ng live streaming mo. Okay? Yes, host, try ko po Thank you. Yes, we can support you. Ayan. So, let's support, guys. Kabayan, umingayad ka dyan, ha? Isuro shoutout mo na mga channel ni Mama Jen, si Queen May, at saka si Sarah may mabuuton yan. Mga mabuot yan na mga friends. Si Miss Harumi, ayan. Si Miss Harumi, nagla-live streaming na siya. Nakakalahati na siya ng banana niya. Kunting kimbot na lang. She will be on her road to grade 6. Okay? Done at Queen May P7. Ayan. Taga-Thailand dyan si Miss Queen May P7. Ayan. So, piniplay niya yung mga videos ko. Ayan. So, thank you so much. Sana ma-monetize na ako para full blast naman ang pagtulong ko sa watch hour ko sa inyo, guys. Pwede ko na kayong i-play all isa-isa. Nakalista ang mga sumuporta sa akin talaga ng dumidi pa sa akin. Nililista ko kasi syempre, di ba, pag monetize ka na, parang maximize na lang yung allotted time mo on how to do the live streaming. Kaya you have the data free time na tumulong ka din sa iba para sa watch hour nila. Ayan. Mr. Rayka TV Dan, Queen May P7, Queen P7 at Harumi. Finish na po. Ayan. So we have 2 girls na taga-ibang bansa nandito. So si Marjo and Jean, wala pa. Nagla-live na ba si Marjo and Jean? Miss Queen May? Ayan, so thank you. 6 million viewers, thank you so much, guys. Big shout out sa lahat na nandito sa bahay ni host. Maraming salamat sa inyo.
Ayan, ngarag ang buhok niya. So, hindi kasi ako nagsusuklay pag basa pa ang aking hair. Kasi nagda-dry pag suklay ka ng buhok mo na basa pa. Kaya kahit lumabas ako sa town, hindi ko yan inaano. Bahala silang tumingin sa akin, oh. Basta ako hindi ako magsuklay. Pag ganyan-ganyan lang. Ayan. 'Di ba? Di ko po alam, nag-weekend si Kuya sa Bangkok po, but madami na din siyang subs. Wow! Oo, nakita ko nga siya, kaya sabi ko baka nag-live stream na. Host, play ko po playlist mo. Naka-laptop ako ngayon. Okay, thank you! Kahit yung mga ano ko na lang, yung mga videos ko na nasa playlist, wag lang yung live streaming. Ako na bahala dun. Basta guys, take note ha. You can play your own video para malaki din yung malaki din yung tulong. You can play your own video overnight. Basta you can clear your watch history in between mga 2 p.m. Pinas time, Philippine time, dapat na i-clear nyo na yung history. 'Di ba? Kasi in between 3 and 4 p.m. Pinas time, nagko-compute na si Lolo Whitey. So para hindi niya mapansin na, ay, ito piniplay niya ang ano. Although you have to play in different gadgets. Kung may cellphone ka, may tab ka, or may desktop ka, you can play it all. Okay, wag lang yung mo. Wag lang yung itong pwede mo siyang i-play. Basta mag-clear history kayo lagi, okay? Host play. Yes po, yung mga vids mo lang po. Okay, thank you so much, Sisi Queen May. Ayan, I'll do it for you then para at least tulungan lang tayo pag ganyan, di ba? So, malapit-lapit na din naman na ako. So, pag naka 2,000 na ako, ayan, madali na lang yan. Sunod-sunod na yan, di ba? Okay, host copy. Ayan, thank you. Yung mga YouTubers ba dito sa Legazpi, mga nag-ELS din? Oo, gaya ni Manay Cecilia Mimaytan, monetize na ang channel niya. Marami dyan, Noel B. Vlogs. I also have a friend, dati siyang ABS-CBN newscaster sa Baguio City. Anak siya ng aking kaklase nung high school and elementary. Din siya, malaki yung niya, malaki yung niya yung subscribers niya na talaga. Then, lagi niya akong mini-mention sa mga niya, kaya they are also kaya pag gusto ko, pag in-invite ako, isama ko din ang mga gustong sumama sa akin para makilala din kayo, di ba? Let's share kasi pare-parehas naman tayo Bicolano. Ayan. Okay, Os, ang pag-LS ko kapag available ako, wala ako exact days, pero laging gabi. Okay, sige. So, ikaw, nakaring ka sa akin eh. Nakabell ka sa akin eh. Ayan, oh. So, we'll try to go to your live stream. Ayan, may work kasi ako. Pero, nasa Bicol ka ngayon? Nasa Bicol ka ngayon, Mr. Reka TV? So, we are now 7 million in the house. Thank you so much. Ayan. And the thumbs up. Ilang thumbs ako? 3. Ayan. May work kasi ako. Okay lang yun. Ayan. So, Miss Harumi also support Sisi Queen Me and Mama Jen on your live stream. Ayan. Para the more na nag-a-attend kasi kayo ng mga live streaming doon sa mga beginners, the more na you can have some more possible bananas in your channel. Sipag lang sa shoutout talaga, lalo pag madami na yung viewers. Mag-shoutout lang kayo diyan, 'di ba? Na makikita nila yung name, no? Ayan. Tsaka kayo, madali kayong isdain, beginners kayo. Kaya pag pumunta kayo sa isang YouTuber na ang daming agad-agad nila kayong didikitan kasi alam nila na magbabalik kayo agad-agad. Ayan. Ayan, ba't may bubbles ang cam mo? Ayan, nagbabubbles talaga siya. Kaya mayroon ditong bubbles, mayroon ditong party-party. Ayan, sa cellphone ako. Ayan, nakita mo? Iba na naman. Ayan, mag-disco-disco. Ayan, pero gusto ko yung bubbles. Wrong spell ka pala. Anong wrong spell?
wrong spell. Ba't may bubbles ang cam mo? Ayan. So, di ba, ayan, nagbabubbles. Iba-iba. Nasa cellphone na ako nagla-live. You can do your live streaming basta naka 1,000 at inopen na ni Lolo yung pwede ka na sa cellphone. You can do your live streaming on your phone. Kasi dati, sa desktop talaga ako or laptop pag nagla-live. Kasi hindi pa niya inopen. Pero nung February 15, inopen na yan. Nagulat ako, nag-live ako outside. Pero ilang minutes lang yun. So, di ba? Oo, wrong spell. Arin ang wrong spell. Mama Jen, arin yung wrong spell. Thanks, Reva. Oo, Reka TV siya. Hindi. Akala ko anong wrong spell. Ayan, thank you 7 million viewers. Thank you so much. Ayan. So, ang galing-galing natin, no? Yung Reka naging Reva. Oo, pero tama naman, 'di ba? So, Mama Jen, ganun ang gagawin natin. Para hindi kayo search ng search sa mga channel nila. During the live stream, you have to pindutin niya yung pangalan nila and diretso na po yun doon sa channel. Okay? So, yun ang gawin natin. So, yan guys. Go lang tayo guys. Maging positibo lang and just enjoy the whitey world. Ayan. Si Mama Jean noon, Facebook lang siya nagbababad. Ngayon, nawala si Facebook. Nasa YouTube na siya ngayon. Hello, Makoy Santos Vlog. Hello, I miss you, bro. Ayan, Makoy Santos Vlog is in the house. Yes, you, Makoy Vlog. Ayan, ang galing niya mag-host. Ayan. Balik ako, host, nalupat si Pico. Yes, Mama Jen. Gretchen Baran, hello, new friend po, host. Yes, Gretchen Baran is my new friend yesterday. If I'm not mistaken, it's just last night, I think. So, thank you so much. Gretchen Baran is in grade 2, guys. 9 bananas for her 2,250, guys. So, guys, kindly support Gretchen Baran. Ayan, si Gretchen Baran is in grade 2. So, kindly also support Gretchen Baran. Ayan, guys. Sino ang dito? Pa-support naman si Gretchen Baran, guys. Be connected. Connect natin si Gretchen Baran. Thank you so much, Gretchen, for coming on my live stream. Ayan, kita na. Let's go, let's grow, and be positive, guys. Ayan. So, ayan, guys. Gretchen Baran. Nandyan si Mama Jen. Miss Harumi is all the way from Japan. And Sisi Gwen May is all the way from Thailand. Ayan. So, Sisi Gwen May is a teacher. Educator siya sa Thailand. So, kindly be connected to each other, guys. Mr. McCoy Santos Vlog, are you a monetized channel, bro? Yeah, monetized na to, 3,000 plus na. Ayan, may I see. So, check lang natin. Why? Hindi pa pala siya monetized. Hindi pa. Ilang watch hour ka pa? Bro Makoy Santos Vlog? Boy Makoy, bro Makoy Santos Vlog. Okay, so guys, Mr. Makoy Santos Vlog is also doing his live streaming every day. So you can attend also Mr. Makoy Santos Vlog's live streaming, guys. Lalo na dun sa mga beginners. Explore the whitey world, okay? So that you can get more bananas para makagraduate din kayo agad-agad. Ayan. So, ayan guys, from Sisi Queen May, playing guys. Ayan, inunahan na kayo ni Sisi Queen May.
Okay, from Mama Jen at Gretchen Dan ko na kanina kay Elias. Ayan. Elias TV. Ayan. So, may Gretchen Baran. Mama Jen is already done to you. Ayan. Pumunta kayo kay Bro Elias TV. So, ako hindi ako nakapunta dahil nasa ano pa ako nung nasa labas pa. Doon pagdating ko. Ayan, marami pang ginawa si host kaya hindi ako nakapunta sa kanya. Ayan. Okay, Reka TV ako. Reggae ang background music. Ay talaga, pero makopyright ka. Okay, Gretchen Baran, thanks Mama Jen coming. Ayan, so Mama Jen, magsusukli na si Miss Gretchen Baran. Kindly support to each other guys and be sure that you're going to comment down below after you are being played the videos on their channel. Ayan, lagi tayong magbabakas guys. Diba? Huwag tayong manood lang at tumapik lang. So, we need to bakas-bakas. Ayan. So, ayan. Mama Jen, ang galing ni Makoy. 3.6 na. Dan na kita. Ayan. So, hindi pa monetize ang channel ni Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan. So, Mr. Makoy Santos Vlog, Mama Jen is already done to you. Kindly hug her back later. Okay? So, ayan. Sis Gwen May P7 at Makoy Santos Vlog, done na po. Ayan. Reka TV, I see yun. Yung pala ang technique. Yes. O, di ba? So, ako nasa 1,007 ang WH ko. So, maganda-ganda naman na. So, yun ang ginagawa ko, guys. Di ba? You can play your videos. You can play your videos, but be sure you don't forget to clear the watch history and the search history at 2 p.m. Pinas time. Kasi baka makalagtaan nyo in between 3 and 4 p.m. Nag-check na yan si Lolo Whitey. Ayan. Knowledge, credit to the owner, the biggest YouTuber na. Ayan. So, yun na yung mga research natin na nakukuha. But, pag ikaw ay monetize na ang channel, you are not allowed to play your own videos. Ingat-ingat tayo guys, kasi baka mamaya na-play nyo ng bigla, napindot nyo lang, na-plinay nyo. Mamaya na ganyan, monetize ka na, the following day na demonetize ka ni Lolo. Kaya ingat lang tayo guys, no? Kasi pag na-demonetize ka, back to zero. Swerte mo kung iniwanan ka naman lang ni Lolo ng ilang libo. Pero kung hindi. Kaya ingat tayo guys lagi. We have to follow the rules and regulation and just do the right thing. Okay? So, Miss Gwen May P7 at Gretchen Baran, finish na. Ayan. So, Miss Gretchen Baran, Miss Gwen May is already done to your channel. Kindly check na lang po para maano natin, masuklian natin yung mga dumikit sa atin. Okay? So, thank you so much, guys. Kindly give your thumbs up to host. Ayan, yun yung para maging masaya naman si host. Mag-thumbs up kayo. Saan na si Makoy? Makoy Santos Vlog, where are you? Are you still here? Ayan, si Mr. Makoy Santos Vlog. Mr. Makoy Santos Vlog. Ayan, Mr. Reka TV, thank you sa'yo. Maraming salamat sa iyo. Kabayan, ayan, nakakuha na naman kami ni Mama Jen ng isang kabayan, si Mr. Reka TV. Ayan. So, kagabi ng isda din ako. So, ang aking subscribers is 1,315. Ayan, pataas ng pataas, di ba? So, nagbalik ako, sinuklian ko yung mga pumunta sa channel ko na hindi ko alam, pero tumapik sila, chinek ko sa email ko. Kaya, sinuklian ko din sila kagabi. Yun ang ginawa ko bago ako matulog. Magsukli. Ayan. So, thank you guys. Maraming salamat sa inyo. Ayan. So, anong oras na? 5.
Okay, 6:30. So, Mama Jen, magla-live ako ngayong gabi ng ano kaya, ituloy ko na lang, tas i-silent ko na lang ulit ng ano. Kasi magluluto din ako. Magluluto din ako, pero nanghihinayang ako sa oras, kaya ano ko na lang, ituloy ko na lang. Para hanggang mamaya, diba? So, ilang oras, makailang oras, ayan. So, ayan. So, shout out to everyone. Shout out to my 4 million viewers and 3 million love of thumbs up. Thank you, guys. Ayan. Maraming salamat, guys. Let's find the new friends. Okay. So, maraming salamat. Kailangan natin magtulungan. BG muna, ligo muna ako. Yes, okay lang. Take your time, guys. Take your time, guys, kasi ako magluluto din ako para habang nangingisda kayo, makasalang ako ng kanin ko, then magluto ako ng ulam ko. Saglit lang kasi ang ulam ko adobong kangkong, o 'di ba? Pagkulo niyan, lanak, bangag, 'di ba? Ulam na. Mag-adobo lang ako ng kangkong. Tapos, yun na. Magkain na lang mamaya, di ba? So, yun lang ang buhay ng isang mahirap. Saglit lang yan. So, kanin, tapos ang ulam mo, adobong kangkong na may pork. Ayan na. Okay. Mr. Reka TV at Gretchen Baran, done to you. Okay, so shout out Miss Grace Baran. Are you still here? Kindly please hug them and return. Yung mga tapos na. Yan, makikita mo naman po yun. So, ikaw na po ang bahala magsukli para naman po makadagdag sa bawat isa sa inyo sa mga bananas. Okay, guys? So, maging maging tapat tayo. Pag sinabi nating tapos talaga at pasok sa banga, di ba? And don't forget to comment their videos based on their videos that you have been played. And don't comment any emojis, caps locks, and numbers doon sa mga comments nyo. Kung numbers naman ang i-comments nyo, just write it na full words, okay? Then, avoid the comments that is a new friend here, padikit naman, dinikitan kita, padikit naman. So, they are the words that's spam. Okay? So guys, another reminder, kindly check your YT Studio, yung mga comments, click nyo yung comments, then click nyo ulit yung likely spam. Nakikita nyo lahat. Kung hindi nyo makita ang bakas nila, go to YT Studio, i-check nyo yung comment nila, then kung nandun sa spam, basahin nyo muna. Kung naaayon naman dun sa mga kinoment nila dun sa video, i-approve nyo para pasok sa banga. Then pag spam talaga, yung nice naman, nice, o yan, nice is a spam. Talagang censored na yan ni Lolo, yung nice na yan. So, if you're going to comment, be sure it in a simple sentence. Make it in a simple sentence, not in a single word, guys. Okay? Haba-haba naman natin, kahit lang a simple sentence lang, basta hindi single word lang ang ilalagay nyo ng comment. Okay, guys? Okay? Then, don't say anything about let's be connected, o may mga comment na ganun yung be connected, ayan. So, that's spam. Okay? Huwag tayo maging maingat tayo sa mga comments natin sa mga videos na pinapanood natin. Sayang lang, di ba? Sayang na pinuntahan mo yung channel bago may spam lang ang mga comments natin. So, just do the right thing, guys. Okay? So, we have to enjoy it. Don't take it seriously, but enjoy doing the YT world para masaya, di ba? So, sabi ko nga stress reliever ko ang YouTube.
Kasi pag pagod ako, wala akong magagawa kundi mag-YouTube ako. Kasi natutuwa ako na sa YouTube may nakakausap ako. O kayo, nandyan kayo. Kahit hindi man tayo mag-usap na ganito, ako lang ang nagsasalita, kayo message lang. Masaya na ako dun. Kasi nakakatulong ka din sa pangangailangan nila sa saging, di ba? Ikaw lang mag-shout out, ikaw natutulungan nila for the watch hour, then tayo nakakatulong sa kanila isda. So, ganun lang yung guys, give and take kumbaga, okay? So, ayan. Magsalang ako ng kanin ko. Diyan lang kayo, ayan. So, shout out 5 million viewers. Ayan. Shout out to Miss Harumi. Don't forget to attend the live streaming of Miss Harumi. Also to Reika TV. Pag nag-live si Reika TV, let's support guys to our kababayan from Team Oragon, Reika TV. And Team Bolosinia, Bolosenios. Ayan, Damayan Bolosenia. Si at Mama Jen. Ayan, nandiyan si Mama Jen, si Ate Emmy Gob, and Jillian Ariana. And at ang iyong lingkod, I am also from Sorsogon City, Bulusan. Okay, yan. So we have Sisi Queen May all the way from Thailand. And welcome sa ating bagong kaibigan, si Miss Gretchen Baran. Okay, so big shout out to each and every one of you there. Thank you so much for always staying on my live stream. Okay guys, so mangisda-gisda muna kayo. Magsukli ang dapat magsukli. At si host magsasalang lang ng kanin. Di habang nakasalang ang kanin, mag-uusap tayo dito. Okay? Saglit lang. Ayan. Yung comment na may word na sub is spam ba? Yes, that's a spam. Pag chinek mo yan sa likely spam, nasa spam talaga siya. Diba? Yung, halimbawa, ang ganda naman ng video mo, pa-subscribe naman dyan, be connected, nako, spam. Kaya pag nakita nyo yan, na word na yun, nasa, di ba yung likely spam, ito. Saglit net to show. YouTube Studio. Saglit, ang bagal. YouTube Studio, di ba may dashboard? Mama Jen, are you still there? Mama Jen, kasi dapat malaman nyo din ito. Di ba ito? Ayan. Punta kayo ng YT Studio, i-click nyo. Pag click nyo may dashboard, may 3 guhit, pindot nyo. Diyan. Tapos ito yung mga comments. Pag may comments, ayan yung comments. Pindutin nyo ulit yung nakaano doon. Ito, yung parang patsulok dyan. Pindutin nyo ulit. Ayan yung may likely spam. Ayan. So, ayan o, may spam ako na isa. Pa-shoutout po sa next LS mo. So, which is not the good comment. So, may isa akong like na spam kasi mali. Ang pinanood niya kasi na video is yung on the way to grotto. So, hindi mo siya i-approve. I-remove mo na lang siya para laging malinis ang iyong channel. Okay? Kasi minsan dyan nagbabawas Kaya walang sasabihin ng iba, bakit nagbawas ang aking banana? Bakit nagbawas yung ano ko? Minsan kasi, pag punong-puno na ang spam mo, wala nang pumapasok na banana, laglag to the max. May comment dito na ang ganda ng intro mo nyo. Spam ba yan? Ay hindi, kung ang pline niya is intro, tapos ganyan, napunta lang siya sa likely spam, it is based on your decision. Whether you delete it, kung base naman sa video na pinanood niya, ang comment niya na, ang ganda ng intro mo, which is intro talaga ang intro talaga yung pinanood niya, i-approve mo siya. Ayan, para babalik yung pasok ulit yun sa banga. Ayan.
Di-spam pala yung shoutout sa LS mo. Oo. Shout out yun talaga. Kasi, minsan, pipindutin nila yung LS, tapos sasabihin pa shoutout, which is hindi naman nila binuo panoorin. So, walang magagawa. In-spam ni Luloy. Kaya ako, dinidelete ko na yun. Need ba na delete yan? Oo, i-delete. Kasi the more na napupuno ang spam mo, guys, napapansin nyo, diba? Kasi mali yung pagka-comment nila. Napansin nyo, diba? Halimbawa, ang banana mo ngayon, o tulad kagabi, natulog ako, ang banana ko is 320. 320. Pagising ko kanilang umaga, chinek ko siya, dumating lang siya ng 315. So that's fixed. So meaning, yung 5 nalaglag. So I have to check the likely spam. So spam kasi ang mga naging comment nila. Yung comment doon sa akin ng isa, hello yung subscriber, pa-shout out sa next LS mo. So, dinilit ko siya. Ang isa, dadidikita na kita, pasukli naman, pabalik naman ako, and be connected. Yun ang mga spam. Kasi iba eh. Tapos ang pinanood na video ko, yung orchidarium. Ayan. So, mali. You have to comment properly na tama. Yung nanood ako ng lumalangoy ka. Tapos ang kinoment, ay wow, nangisda ka. Hindi. Mali eh. Diba? Sa kailangan natin ipaintindihan during the live streaming para ma-educate din yung mga beginners. Kasi hindi yung ang iba kasi, 'di ba pinipindot lang nila yung pula, hindi man lang magbakas, hindi man lang panoorin yung video. No, we have. Basta piliin natin yung pinaka-shortest video in the channel ng isa nating didikitan para at least pasok din sa banga, 'di ba? Hindi sayang. Peace from Gretchen Baran. Need ba i-delete? Yes, i-delete mo po. Pero pag ang comment napunta lang sa likes list spam, but it is based on the video that they are played, kindly approve. Okay? I-approve nyo. Tas sayang, para babalik siya. Okay? Sis, alis muna ako. Magtrabaho muna ako. Trabahong bahay. Hugas. Okay lang. Ni-ready sa bed para diretso ako. Kasi ready na higahan. Bisihin muna ang beauty ko. Ang ba? Oo, okay lang, Sisi. Sisi Harumi, it's okay. Just take your time kasi kailangan natin yan. Ang YouTube nandito lang, okay? So, good luck to you, Sisi. Okay, thank you so much sa'yo. Maraming salamat. If may time ka pa mamaya, silip ka ulit sa live stream ko. Itutuloy ko po to, but I have to tuloy lang to. Hindi ko to tatapusin kasi idiretso ko na kasi sayang naman ng oras. So, itutuloy ko na to na makatapos ako ng maaga. Kapag tinuloy ko to, para makatapos ako ng maaga, then makapangisda tayo sabay-sabay, guys. At kung saan tayo mapupuntang live stream, magpapa-shoutout ako sa inyo. Ayan. So, yan ang gawin natin, guys. Kindly check yung mga nasa likely spam natin. Kasi minsan, pag puno na talaga, minsan parang, bakit bawas ng bawas yung banana? Kasi parang nahahawa siya dun sa mga spam natin. Yes, I will come back to you later. Yes, Sisi. Thank you. Thank you so much. Ayan, pero pag magla-live stream ka, it's okay. Kasi baka matapos ko ng maaga at mag-start ka na din, mamaya silipin kita. Pag abang naka-live stream ako, you can start your own live streaming para pag wala na dito may isda, antayin ko lang matapos kung ilang oras ang maitatapos ko din, punta kami sa'yo. Para alam namin kung saan pupunta. Ganon ang gawin natin para salitan, di ba? Pag wala na dito, punta kami sa'yo. Para yung sama-sama. Yan ang gawin natin. Okay? So, take your time, Sisi Harumi. Take care of your children and your household. Ayan, take your time. Dito lang si host. Ayan. So, guys, magsasalang lang ako ng kanin. Diyan lang kayo, ha? Diyan lang kayo. So, isasalang ko lang yung kanin. Pagkasalang, nakikita ko naman. Then, ang ulam
sunod na lang para at least tuloy-tuloy tayo. Hindi ko na 'to i-stop, ituloy-tuloy ko na lang kasi Saturday ngayon 'pag in-stop ko 'to at mamaya pa ako, mawawala na naman yung alagaan ko muna maano ko para di ako pahintuin sa YT ng asawa kong hapon. Oo, sige sisi, sige lang. Ayan, tapos habang naka-stop ka, 'wag kang manood ng live stream. 'Pag mag-a-out ka, i-play mo yung video mo kasi sayang ng watch hour. Basta bukas 2 PM i-clear history mo na siya. Clear watch history mo na. 'Di ba? Alam mo na ba yun, sisi? Yung i-clear mo yung watch history mo at search history mo para pasok yung WH mo. Okay? Okay, so magsalang muna ako ng kain. ng kanin ha, saglit lang. Diyan lang kayo. Nakikita nyo ako. Oh, ayan lang ang kitchen. Oh. Ayan. Oh. So, isa lang ko lang. isa lang ko lang ang kanin namin kasi baka dumating yung asawa ko. Wala kaming kainin. Ayan. So, saglit lang I-mute ko lang kasi minsan sasagap niya yung ingay sa ng mga bata. Maano tayo, copyright. Ayan, saglit lang ha. Mama Jen, are you still there? Nagluluto ka na ba? So, yung mga magluluto, okay lang na muna kayo, magpahinga. Then, balik kayo ulit dito sa akin mamaya. Kasi itutuloy ko na to, hindi natin i-stop. Hindi na natin i-end ang live stream natin. So, tuloy natin. And, nagluluto lang ako ha. Mr. Reka TV, kung may gagawin ka, okay lang po. Ayan.
Magluluto lang si Ho, saglit na saglit lang. Para ano, yung ulam ko, yung ano lang naman yun eh, yung kangkong, 'di ba? Mag-adobo ako ng kangkong, 'di ba? Syempre na-miss natin yung mga gulay-gulay ng kangkong kasi puro na lang tayo sayote, broccoli, ayan, 'di ba? Yung mga gulay sa Baguio. So, we need some more. Ano naman, lowland vegetables naman ang nandito. Kaya, ayun ang lutuin natin. So, ayan. Saglit lang ano ko lang talaga, paspas. Ayan, yes, later host, pag uwi ko, mawawala na lang ako. Okay, sige. Okay, thank you. Ayan, mang-isdain mo yung mga nandyan na hindi pa para makasupport sa live stream mo. Ayan, sana na makapag-live stream ka bukas or some other day na makasuporta naman kami sa'yo. Ayan, so ayan, add mo na lang ako, message mo lang sa Facebook. Sa Messenger, i-message mo ako. Then, pag tingnan ko sa message request, then ako na lang ang friend request sa'yo. Ayan. Si Gwen May, pa-7, may nice comment sa akin. Ayan, Miss Gwen May, kindly check your comment po. Paki-edit na lang. Kindly edit yung comment mo. Si Gwen May, kindly edit yung nice tala comment niya. Okay. Okay, sige. Pero nasa spam siya kung nag-message sa akin. Okay. So, counted. Kung nag-ano na sa email. Tapos, pag hindi siya nasa spam, ibig sabihin inauthorize ni Lolo kasi kung ang video naman ay ano. So, hindi lang naman single word. Nice tala. Ganun lang. Nag-message ako sa iyo. Okay, sige. Mamaya kasi yung cellphone ko nasa live. Mamaya ko siya i-check, Mr. Reka TV. Mamaya ko siya i-message sa iyo, ha? Maya ko i-check. Ayan. So, magluto muna ako ng ulam, ha? Saglit lang. Ganyan ang mga YouTuber, no? Nagluluto, ALS. Ayan, basta pag may dumating, mag-isdaan kayo guys, ha? Saglit lang si host talaga. Naka-prepare naman na ang lulutuin ko eh. Yung Ricardo na lang ang gagayatin ko din, isasalang ko na, ha? Okay? Okay guys, ayan. Salamat. Maraming salamat sa pag-intindi. Ayan ha, ganyan talaga. Kaya nga 'di ba? So we need our WH kasi kaya kailangan natin 'yon. Okay, saglit lang kabayan. Sis Gwen May all over there. Saglit lang.
Ayan. Hello, I'm back. Ayan, nakaluto na ako. Kanin na lang, in. Ayan. So, at least yung in na lang ng kanin, ano. Ayan, so shout out to Boss Paxel Pax. Thank you so much, Boss Paxel Pax. Ayan. So, guys, kung hindi nyo pa kaibigan si Boss Paxel Pax, kindly be connected to him. Ayan, nagla-livestream and monetize na din po ang kanyang channel. Okay, guys, so don't skip the ads. Ayan, so thank you so much. Ayan, shout out to my 4 million viewers and 3 million thumbs up of love. Thank you, guys. Malamig. Nabasa ang buhok ko. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat sa lahat. Ayan. Ano naman yung nilalagyan ng cellphone? Ayan. Okay. Pumunta ako sa bahay mo. Sino ang pinuntahan mo? Ay, si Boss Pax. So, Pax, ayan, dinalaw ka na ni Mama Jen. Thank you, Mama Jen. Ayan, kung maging connected tayo kay Boss Pax. So, Pax, monetize na ang channel niya, di ba? May ads na siya. Ayan. So, don't skip the ads, guys. Maraming salamat. Dalia. Basang-basa pa ang buko. So, thank you guys. Maraming thank you sa inyo. Anong name ni Mama Jen? Mama Jen. Jen Dignidize. Ayan. Mama Jen. Mama Jen ang ano niya. Pangalan niya. Saan po? Boss Pax. Ayan. Mama Jen ang ano niya, pangalan. Ayan, Ate Jen, anong pangalan mo sa ano mo? Sa YouTube na iba, baka family driver pala siya dan na. Ayan, family driver pala siya dan na, ayan. Ayan, so ayan, mag-reply muna tayo sa message ng aking ano. Pwede Jen, ayan, pwede din daw yung Jen Dignidize, yan po yung name niya. Boss Pax, ayan, si Jen Dignidize, family driver daw siya. Ano yan? Alin? Sabi mo kasi, anong name Mama Jen? Ay, wait lang, lumabas alaga ko. Okay. Boss Pax, ano po yon ang tinatanong mo na ano yung name? Ayan. So, ano yung name? Yung name niya, Mama Jen talaga, yung channel niya. Pero pag hindi mo mahanap, ito yung pinapasearch niya yung tawag doon.
Jean Dignidize. Ayan. Mama Jean na lang. Ayan. Ang gulo. Baka kasi iba yung iba yung channel mo rin ba yung Jen Dignidize, Mama Jen? Kasi kung doon sila pupunta, hindi mapupunta dito sa wino-workout mo na Hindi yan mapupunta doon sa wino-workout mong channel na Mama Jen Hello, balik na po ako. Di kita na. Ayan. So, Gretchen, kanina sinashoutout ko ng iba. Nasuklian mo na po ba sila, sis? Sis Gretchen Baran, nasuklian mo na ba yung mga nag-shoutout sa'yo dito kanina? Sabi ko, hantayin nyo na lang at magsusukli si Sis Gretchen. Ayan. So, Boss Pax, ano po yon? Ano po yung name? Anong name, Mama Jen? Ayan, kung ano yung name ni Mama Jen or what do you mean? Ayan. So, kailangan natin anuhin yung kung anong name. Ang pangit ng camera. Parang pangit ko. Ayan. So, shout out to my 4 million viewers. Thank you, guys. Opo, pero yung isa di ko pa binalikan. May pabuntot comment. Sino? Sino, Miss Gretchen? Para masabi natin para ma-correct natin, di ba? Jillian Ariana is in the house. Hello to you, Miss Jillian. Good evening to you. Ayan. Miss Jillian is in the house. I need to put some lip shiner. Nagda-dry ang lips. Ayan. So, guys, pa-support. Nagda-dry ang lips ko. Ang sakit. Sa lamig. Ayan. So, Jillian Ariana is in the house. Kindly be connected to Jillian Ariana. Jillian Ariana is a new YouTuber. Beginner din po siya, guys. So, kindly help Jillian. Yan, kababayan ko din si Jillian. Okay. So, yan. Miss, may Sara De La Rosa ba dito? Wala. Walang Sara De La Rosa dito. Walang Sara De La Rosa na pumunta dito, Miss Gretchen. Baka sa ibang live stream na pinuntahan mo. World TV, hello to you. Good evening. Ayan. Good evening to Miss Sara De La Rosa. Walang Sara De La Rosa po. Sisi Gretchen Baran. Wala po. Baka sa ibang live stream mo po siya naging kaibigan. Ayan. World TV. Okay. Hi to ako. Hi. Yes. Good evening to you, World TV. From what country do you come from, Mr. World TV? Oh, so I'll give you one. If I just play your video, World TV. World TV is my new friend. Hello to you. World TV is a new YouTuber. He is in grade 3. Okay, so World TV, good evening to you. Can we know what country do you come from? World TV. So, grade 3 po siya. 373 ang kanyang banana. Ako, please promote my channel. Yes, I will. I'll do my best to promote your channel, my friend. World TV. Okay? So, World TV is a new friend here. So, kindly be connected to World TV. Okay, so World TV, what country do you come from? Okay, Jillian coming. Ayan. So, Miss Jillian is, ilan na ang banana mo, Jillian? So, Miss Gretchen, thank you so much dun sa pagsukli sa mga viewers natin kanina. They are all legit friend of mine. So, thank you so much. Miss Harumi is from Japan. Sisi Queen May is from Thailand. She is an educator
in Thailand. Wow, Miss Jillian, you're getting bigger. So to 100. Okay, so shout out to my 5 million viewers. Thank you so much, guys. Okay, thank you, Aqua. Yes, you are welcome. You are always welcome to be on my live stream. Mr. World TV, thank you so much to you. Miss Jillian Ariana at World TV Dan. Okay, so it's your turn, Mr. World TV. Miss Jillian Ariana is already done visiting your channel. Okay, so shout out ng bongga. We have one monetized channel in the house. That's Boss Paxo Pax. Okay, guys. Boss Paxo Pax is in the house. So kindly be connected to him. Don't skip the ads. Okay, guys? Reminders, once you are going to visit a monetized channel, kindly don't skip the ads kasi yan dyan po yung mga ano natin, magiging support natin sa kanila yung hindi natin pag-skip ng kanilang ads. Ayan, sintabo lang yan, di ba? So, pag tayo naman ang na-monetize, we are going to do the same. Okay? So, big shout out to my 5 million viewers. Okay? Kindly give your thumbs up to host. Okay? So, thank you so much guys for coming on my live stream. So, nag-extend lang, in-extend na ni host kasi parehas lang din, di ba? I-stop ko kanina na nag 2 hours ako, but then, magla-live ako ng ganitong oras. So, diretso na lang, okay? So, para makapangisda kayo ng bongga sa mga darating pa dahil this is weekend. So, marami-rami tayo siguro ngayon. So, guys, a big shout out to everyone in here. Kindly support also Mr. World TV. New beginner din siya. Beginner pa lang kasi nasa grade 3. So, let's support each other, guys. Okay? We have also from Bicol, that's Team Oragon. Miss Jillian Ariana, Miss Reika TV, Mama Jen. Ayan. So, they are all from Bicol. And guys, from Japan, Miss Harumi. Okay, so kindly be connected to Miss Harumi. Also, Miss Harumi is doing her live stream every day, Monday to Friday at 7 p.m. Pinas time, and Saturday and Sunday at 1 p.m. Philippine time. Okay, so kindly be support their live streaming. Okay, Mr. Box Paxo Pax is a monetized channel, but he is also doing her live stream every day in the afternoon. Okay, so no fixed time kasi minsan busy siya, then, pero nag-start siya, every day siya nag-live stream. So, kindly support guys. Okay, sino pa ang hindi ko na shoutout? Mr. Reika TV is also doing his live streaming. So, ayan, so graduate na din yan ng kanyang banana. So, makakatulong din siya sa atin, lalo na sa mga beginners natin. So, we can do our best also na ma-shoutout, ma-promote ang channel nyo. Okay, so that's it. Miss Jillian Ariana, World TV Dan. Okay, so thank you ako. Yes, Mr. World TV. Miss Jillian Ariana is already done to you. So it's your turn, sir. So big shout out. Si Mama Jan is in the house. Ayan, nangingisda. Pag walang umimik, ibig sabihin nangingisda. O, iimik sila pag nandito no. Mag-shout out na lang ulit sila na tapos na sila, di ba? So go lang tayo guys. Let's grow and be positive. Okay? So, ang mga comments natin, ingatan natin. Ano po? Ingatan natin ang ating mga comments na hindi ma-spam. Okay? Make it an simple sentence na it based on the movie that you'd been played para hindi i-spam ni Lolo. 'Di ba? So, iwasan natin yung mga nice, new subscriber, bagong kaibigan. Ayan, pasukle, padikit, kasi hindi naman tama yun na i-comment, di ba? Nanood ka ng video, but then, yung comment mo is ganyan, so hindi tama. Okay, guys? Yan, tingnan na lang natin po. So you just do the right thing, guys, and follow the rules and regulations. Okay?
Thank you. Thank you, thank you, thank you. So we're waiting for the others to come. Okay, thank you so much, Boss Paxel Pax. Ayan. So, bisitahin yung channel ni Boss Paxel Pax at huwag natin i-escape ang kanyang harang. So, Mr. World TV, Mr. Paxel Pax is a monetized channel. So, kindly visit his channel and don't skip the ads. Okay, thank you, Mr. World TV. I think Mr. World TV is from Rome, Italy. Kasi yung mga ano niya eh. Ayan. So, thank you so much. Oh, Indonesia, idea. Population, Christianity. Ayan. So, big shout out to everyone. Maraming salamat. Okay. Ayan, from Miss Jillian Ariana at Paxel Pax Dan. Okay. So, ayan, magsusuklian mamaya, baby girl. Ayan, si Jillian. Papasupport ako dyan, Boss Pax. Batuhan mo yan ng maraming, alagad. Si Jillian Ariana. So, bali, kaedad lang siguro yan ng daughter mo, yung panganay mo, si Jillian Ariana. So, but, mayroon siyang, tawag doon. Ayan, comment ka sa video ko, Jillian, wag sub agad. Ayan, so guys, for how many times I told you guys, don't comment any words that subscribers here, new size, pasab, kasi may spam yan. Hindi yan makakount. So, hindi ka babalikan. So, kindly edit your comment, Miss Jillian Ariana. Ayan. Gretchen Baran, dikit me now. Yes, ayan. Miss Gretchen Baran is a new friend of mine yesterday. So, kindly also support Miss Gretchen. Ayan. So, Miss Jillian Ariana, kindly edit your comment to Mr. Boss Paxel Pax. Ayan. Kasi may spam lang yan na, Miss Jillian. Hindi yan makakounted. Hindi ka din masusuklian kasi nasa spam siya. Okay. So, this is it. Let's go. Let's grow and be positive. As I'm always saying to all of you guys, just do the right thing. Mag-comment tayo ng tama para maiwasan na basura ni Lolo ang ating mga komento. Kasi sayang lang, di ba? Nag-spend na kayo ng time, napunta ng kanyang channel, but nag-comment kayo ng mali, di basura pa rin. So, this is it. Maging tayo. So, shout out to my 5 million viewers. So guys, you cannot only learn from the host on the live streaming, but we can learn to each other, okay? Pag may mali, dapat sabihin para hindi na sa next time, alam nyo na kung ano ang gagawin. So no hurt feelings, guys. We just informing you the proper way on how to comment on videos on the channel of you have been visited. So that's it. No hurt feeling, just a correction and a reminder as well. Okay? So, kailangan natin yan. We have, pag may mali, tama natin kasi para next time, you can do it in a proper way. Okay? As a beginner, talaga is understandable yun. But then, pag sinabi ng isang, gaya ni Boss Paxel Pax, ay, na yan eh, magkakasama kami niyang tinahak namin ang landas. So, marami na din kaming nalaman ano ang dapat at hindi. So, take it to your seniors. Okay, guys? So, pag may mali, edit na lang natin, guys. Then, balikan natin yun para hindi masayang, di ba? Kasi malalaglag lang din yung kinaumagahan.
Hindi na counted. Magigising ka, ang saging mo is 25. Pagising mo sa umaga ay 20 na lang. Kasi nagbakas ka na, hindi tama. Iwasan natin yung sub na word. Okay? Sub, nice, dikit, pabalik, pasukli, connected. Ayan, hindi talaga pwede guys. Ano po? Okay? So just do the right things and follow the rules and regulation. So, alam naman natin ang mga do's and don'ts, di ba? So, yun ang gawin natin yung mga tama lang para smooth din nalalaki ang bahay mo, di ba? So, ayan. So, big shout out to my 3 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan. Sa ibang ano kasi, it's okay, pero kawawa, di ba? Kawawa yung inano nyo. Kawawa yung nagdikit ka, tapos kinaumagahan naman nalaglag. So, sayang. Malaking panghinayang. Kasi kung iyan, ang isa pa lang ikaka-graduate na yan, nalaglag pa, di sayang, di ba? So, ayusin natin guys. Pakiayos ng mga komento nyo, di ba? So, pag may napansin kayo na ganon, pwede naman natin i-correct on the spot. Kasi nandito naman yung viewers. Yun, di ba? So, kailangan natin gawin yun. We're being transparent here. Okay? So, shout out to my 5 million viewers. Thank you so much for staying on my live stream. Kindly give me your thumbs up, guys. Baka ni man. Okay? So, that's it. Mr. World TV, hello to you. Okay, maraming salamat. Maraming salamat. Thank you so much, Mr. World TV, for visiting me on my live stream. Okay? So, nakibidyo lang dyan sila Miss Harumi. Ayan, nandyan si Miss Harumi. Mama Jen is in the house. Miss Jillian, shout out to you. Miss Grace Baran, shout out. Big shout out to you, CC. And, Boss Paxo Pax. Okay. So, panatilihin natin tama yung ginagawa natin para hindi malalaglagan tayo ng saging. Okay, guys. Dikit me now. Ayan, para maaga tayo makapangisda, diba? So, kailangan natin din na maaga makapag-live na makapangisda. Maiwasan ng madaming puyat. Basa pa ang buhok ko. Ayan. So, 4 million thumbs up. Thank you so much. And the 4 million love of thumbs up. So, Jillian, are you still there? BG lang sis. Okay lang, Boss Pax. Noted na po. Noted po. Thank you. Maraming salamat. Ayan, sa suporta. Ayan guys, basta dalawin nyo lang si Boss Pax, mababalikan kayo basta tama ang bakas. Ayan. Okay, tamang bakas lang tayo guys. So, si Jillian kasi baguhan pa lang siya guys. Baguhan pa lang, beginner, as in beginner. Kaya sa mga beginners dyan, siyempre kailangan din nyo ma-educate, malaman nyo ano ba ang tama, ano ba ang hindi. So, you have to, listen to the host, listen to those who are seniors to us, para maitama natin dito. Kasi kami, galing din kami, yung mga nagla-live stream ngayon, galing din kami, yung mga monetize ang channel, galing kami kung nasaan kayo ngayon. We've been through also those advices na ganito yung dapat gawin. So, habang lumalaki ang bahay namin, nadadala namin lahat ng mga pinag-aralan namin, lahat ng nalaman namin, based din dun sa mga tinuro sa amin ng aming mga seniors.
Okay, guys, so don't hurt, no hurt feelings in here. Just a piece of advice. Ayan. Okay? So thank you so much for my 5 million viewers and the 4 million thumbs up of love. Thank you, thank you. Okay. So, are you still there, guys? Ayan. So, basta guys, you have to stay 15 minutes on my live stream. And you can go fishing to some other YouTubers that they are doing their live stream. Then 15 minutes there. And you come back, it's okay. Basta 15 minutos. Okay? So, thank you so much. Ayan. Tuloy-tuloy lang tayo hanggat hindi pa na tatapos ang oras ni host. Ayan. So, it's 7 p.m. on the evening. Okay. So, tuloy lang tayo, guys. Maraming salamat sa pag-support at pag-stay nyo sa akin. Go lang. Go, go, go lang tayo. Okay. So, saglit lang. Patayin ko yung aking rice. Kasi baka masunog. Okay.
Shout out to everyone. Hello to you, everyone. Ayan. Nawala si Jillian. Miss Jillian. Elsa Alcantara, hello to you. Hi, Sisi Elsa Alcantara is in the house. Ayan, nandyan po sila. Nag-iisdaan sila. Ayan, hello to you, Miss Elsa Alcantara. Ayan, so Miss Sila, ayan, don't comment any emojis, guys. Ay, caps locks. I-ano na lang natin siya ng maliit. Ano? Nakakapsula ka yata, sis Elsa. Okay. So, ayan. So, Miss Elsa Alcantara is in the house, guys. So, if you are not yet connected to Miss Elsa Alcantara, be connected, guys. Ayan. So, we'll support Elsa Alcantara. Okay, thank you so much for coming on my live stream, Miss Elsa Alcantara. Ayan. Miss Elsa, nakakapsla ka pa po. Nakakapsla ka pa po. Ipa-small letter mo lang po. Pa-small letter lang po. Ayan. Kahit sa mga comments natin, guys, don't comment any emojis, caps locks, and numbers. Okay? So, ayan. Beginners. Ayan. So, thank you. Miss Elsa is in the house. Shout out to everyone. Miss Elsa, kindly write it. Yeah, that's good. Okay, thank you, Miss Elsa Alcantara. So, guys, if you are not yet connected to Miss Elsa Alcantara, hindi na. Okay na po, Miss Elsa. Thank you. Thank you po. Ayan. So, those who are not yet connected to Miss Elsa Alcantara, be connected. So, Miss Elsa Alcantara, nandyan po sila Gretchen Baran. May isa tayong monetize ang channel, that's Boss Paxo Pax. Don't skip the ads po pag pupunta ka sa channel ni Boss Paxo Pax. Ayan. So, para hindi kayo mahirapan to those who are beginners, pag bibisita kayo sa isang channel, piliin nyo na lang, hanap kayo sa channel niya ng pinaka-shortest video niya. Doon para ma-play nyo ng buo, at bago kayo mag-comment ng tama, i-comment nyo ng tama, then saka nyo pindutin yung pulang manok, okay? Okay, para hindi tayo nagkakamali. So, mag-ano tayo, yung pag-aralan natin ang YouTube. Ano ba ang tamang pagkomento? Ano ba ang tamang pagbakas? 'Di ba? Kasi para hindi sayang. Okay? So, ayan. So, let's go. Let's grow and be positive, guys. Okay? Maging positibo lang tayo. Don't take it seriously, guys. Okay? You just have to enjoy doing the YT and learn. Kailangan natin matuto tayo talaga ano ang tama. Kasi once na you take it take it seriously na na halimbawa, gaya kanina, di ba? So, Boss Paxel Pax told us that somebody is so we need to correct it para time goes by, maitatama na natin, di ba? So, malalaman na natin kung ano ang tama at mali. Ayan. Hello, Mama Jen. Pabalik po. Ayan. So, pakiintay-intay lang po, Ma'am Elsa Alcantara, si Mama Jen. Naka-BG po siya kasi
sila lang ng kanyang bulinggit nandyan. Lumabas daw yata, siguro inayos lang niya, okay? So, shout out to you, Mama Jen! Mhm. Ayan, so si Mama Jen nagluluto. Okay, so pakiintay-intay lang saglit and then unahan mo na lang sila Sis Elsa. Miss Harume from Japan, nandyan din si Miss Harume, naka-busy siya. Inaasikaso lang muna ang kanyang mga bata. Ayan. Hello, Jillian Ariana, pabalik. Basta guys, tamang nood, tamang bakas at tamang tapik lang tayo, ha? Huwag kayong wag niyong gagawin yung hindi nyo papanoorin ng buo. Shortest video lang. Kung may intro sila, puntahan nyo yung intro niya. Then this is it. Okay? Kung may intro, basta shortest video. Okay? Full watch, then comment, then push the red button. Okay? So shout out 5 million viewers. Thank you so much for coming to my live stream. Okay? So go, let's grow and be positive. Ayan, Reka TV is at work. Ayan, so kanina nandito siya, Miss Elsa Alcantara, but if you want to visit, unahan mo na siya at bisitahin mo ang kanyang channel, it's okay. Kasi nagla-live stream naman po si Reka TV. Ayan, si Reka TV ay nagla-live stream na din po siya. So kindly visit na lang po if you are willing to visit, na wala po siya dito kasi nasa trabaho na. Nagpaalam siya sa akin kanina na may trabaho pa siya. Then sabi ko, it's okay. Ayan. So, nag-stay siya sa akin ng 2 oras. Nandito siya kanina. Ayan, 2 hours ago. So, may duty na po siya. So, kindly na lang, visit na lang, Miss Elsa, para pag sila mamaya, makikita yung bakas mo, basta tama ang pagkabakas mo at pagkatapik mo, may notification naman po. Pag hindi nyo makita in public comments, kindly check your YT Studio or your emails. Ayan. Doon sa emails, walang mintes. Lahat daratingin dun sa inyo. So, yun tayo makakasiguro na tumapik talaga siya sa inyo, okay? So, ako, araw-araw ako nag-check ng aking Gmail. Para naman matawag doon, makita natin ang mga mensahe nila. Kaya, i-check nyo yung email nyo, guys. Okay? So, ayan. 3 million viewers, thank you. Ayan, go on lang tayo, guys. Wala namang dire-diretso lang tayo. Okay. Thank you sa inyo sa mga thumbs up ninyo guys sa akin. Maraming salamat. Okay. Oh, okay. Maraming salamat sa mga nyo. Thumbs up. Ayan. Sabay-sabay nag-live. World TV. Okay, so shout out to my 4 million viewers. Okay, 4 million viewers. Okay, guys. Hello, Reka TV from Elsa Alcantara. Ayan, last message na nabasa ko yan kanina. So, ayan. Bisitahin nyo ang bawat isa. Basa ang buhok ko. Ayan.
Okay. So, ayan. We have 1 hour more to go. Ayan, magpo 4 hours ako ngayon. So, isang oras pa. Para naman makapagharap-harap tayo ng ating mga kukay. Kukay. Okay. Thank you, guys. Basa ang buhok ko. Ayan. 2 million viewers. Thank you so much. I-mute ko muna.
Hi sis. Bye bro. Bye Boss Pax. Boss Pax. Thank you so much. Maraming salamat. Maraming salamat po. Okay. Thank you so much. Okay. Okay, ayan. Thank you so much. Maraming salamat. Aha. Thank you guys. Unahin ko na. Ayan, Mama Jen, balikan, ay, suklian mo na lang. Nakita mo, may notification sa'yo. Balikan mo na lang. Then, okay lang, take your time lang sa mga ginagawa nyo dyan. Nandito lang ako. Ayan. So, may ilang minutes pa naman tayo. 40 minutes pa naman. Okay lang. Na mag-ano kayo. Take your time. Take your time lang. Ayan. Sige, Mama Jen. ₱69 ka na, Mama Jen. Ayan, naka 69 ka na, malapit-lapit na mag 100. Malapit-lapit na mag 100.
Okay. So. Ayan. Done na, Elsa. Thank you. Ayan. Nasuklian mo na si Miss Elsa. Thank you. Thank you sa lahat. Nagsuklian. Nakapangisda kayo. Ayan. Sabay. Live stream sa weekend. Ayan. Ilang tayo. Go lang. Go lang tayo, no? Go lang tayo, di ba? So, tomorrow is Sunday. Gala mode. Try ko makapag-live sa pupuntahan. Di ba? Habang nandoon, mag-live tayo. Malaking bagay na yung makapag-live tayo, no? Ayan. So, thank you so much, guys, for being here on my live stream. Sige, tuloy lang tayo. Mahaba-haba pa ang oras ni host. Ayan. So, we have more 37 minutes. 40 minutes pa. Ayan. We need to, nagtatanggal ako ng nail polish ko para pagkatapos ng live stream ko, maglinis tayo ng ating kukay. Para malinis para bukas. Thank you. Ayan. So, kaya diniretso ko na para sabay-sabay na kasi weekend naman, di ba? Kaya, okay lang yan. Sa Lunes naman ang paspas. Paspasan natin. Ayan. Okay. So, dyan lang kayo. Go lang sa pangisda. Isdaan kayo. Hello, World TV. Ganda ng vlog mo. Dana, balikan mo ako. Thanks. Okay, Mr. World TV is a foreigner. So, hindi siya nagsabi kung taga saan siya. Pero, di ba, parang Indonesia. Parang Hindu. So, kasi, yung niya dun is anong nakita mo, Mama Jen? Parang yung mga vlog niya is regarding about religious matters. Yan, ganyan. Yung mga video niya, nakita ko. So, pumasok lang siya sa live ko. Hindi ko pa nga siya friend, pero ko siya mamaya. I-play ko din siya. So, sinulat ko lang siya para madikitan. Ayan. So, madami-dami ka na, Mama Jen. Masipag ka mangisda. Nakailan ka kay Elias TV kanina, Mama Jen? Nag-attend ka kay Elias? Elias TV. Ayan. So, 34 minutes pa. Mag-apat na oras lang ako ngayon para maharap man natin itong mga natin. Kay man bukas Sunday. Kailangan naman natin mag-relax, di ba? Sunday. Pakainin ko muna po. Okay, sige ate. Sige, Mama Jen, okay lang po. Sige lang po. Kasi tinatapos ko lang yung oras. Tinatapos ko lang din naman ang oras para makapag-isda din tayo, di ba? Para meron ulit bukas. Ayan.
Hayaan mo. Thank you, thank you. Tamang isda tayo. Okay.
Ayan, na-late ka. Ayan, may 20 minutes pa naman tayo. Okay lang. Thank you, Ate Emmy. Yan ho, magkaon kita sininalubi. Yan, Lord. Kanina uya si Ate Emmy, si Jillian. Mauman ada ini pero medyo medyo makudat-kudat na pero okay pa. Bigla nawara man si Jillian. Hindi ko alam kung akain. Base nagpara ikot-ikot ang internet. Yabaga ho, nagbabaylian ato. Party and lights. Wala signal siguro signal dyan, wifi dito. Mao nga ni, nag-ano din ho, nangisda si Jillian pero nawara man siya bigla. Bali para ikot-ikot ubarang ang signal, kaya wa pa kabalik. Ayan o, si Jillian. Nandito. Kanina. Ayan, parang ako 2 days walang signal. Kaya nga, hataw ka. Si Mama Jen, oo, ano na siya. Tawag doon. Si 70 na yata yan. Makapag ano na yan si Mama Jen. Makapag siguro next week 100 na yan. Makapag live na yan. Kasi yung mga kasamahan niyo dito, 'di ba? Sila naka 100 na sila Queen May. Ayan, so magla-live stream na din sila. Magla-live stream na din sila. Pagpakaon sa apo niya. Yung pakaon ng apo niya. Naloading man ito. Nakakainis.
Kunain na mahuman magluding-luding. Kakainis. Makapag ano na yan si Mama Jen, pag naka 100 yun, makapag live stream na din. Sa aga Ate Emmy, mag-attend ka ng live streaming ni Alias TV. Dito yung nakakuha sindaghanon si Ate Jen. Mag-attend ka sa aga kan Alias TV alas 3. Ayan si Devotee. Hello to you, idol. Ayan si Ludi. Si Devotee, guys. Anuhan mo yan, Ate Emmy, si Devotee. Very legit yan. Okay lang po. Okay lang po. Okay lang po, Lodi. May 15 minutes pa tayo. Ayan. Shout out sa lahat, sabi ni Baggy Boy. Oo, pwede na mag-live stream. Ayan, Devotee, guys. Anuhan nyo si Devotee. Thank you so much, Devotee and Lodi, for coming. Wow, 1,000 na na siya. 50 plus. So, ayan. So, Ate Emmy, kung kaya mo naghahang. Loading. Si Uya Duding, Uya. Kay tsurahan. Ayan. So, thank you. Maraming thank you sa inyo. Ayan. Ganon po ba pwede na. Mag-stream yard ka na. Nadikit ko na po si Devotee. Ayan. Devotee, Amigob is already done to your channel. Ayan. So, kindly be connected to Ate Emmy. Baguhan din po, Lodi, si Ate Emmy. Bago siya. Bago. Si Ate Emmy. So, ayan. Tapusin lang natin ito. Ayan. Nandyan yung lula ni Jillian. Higupong ka sa baho. Tasayang baga. Mahal-mahal sa buko. Ayan. So, Devotee Idol, Lodi, thank you. Maraming thank you sa iyo, Lodi. Na bisita mo ako, so naging friend ko siya. Ayan. Oo. Ayan, sabi, Devotee Emmy Gob, hello po, Lodi. Opo, ayan. So, maanohan ka na din yan. Madidikitan ka. Nagla-live stream ka din po ba, Lodi? Devotee? Nagla-live stream ka po ba? Para ma-promote natin dyan sa mga naka-BG dyan. Ayan, may bago tayong kaibigan, si Lodi Devotee. Ayan. Sorry, Lodi pala. Oo, Lodi. Ayan. Ayan, si Lodi Devotee. Ila-live ko. Okay. Devotee Emmy Gob, hindi pa po pala, Lodi. Ay, hindi pa kayo hindi ka pa po permit kami abay pag live mo. Mao. Oo, di ko kilala ang lula ni Jillian. Di ko kilaan na ang lula ni Jillian, pero pag naimod ko, i-view ko nga yan to. May video si Jillian na going to church with my lola. Ayan. Para makilala ko.
Ayan. Hindi pa po Lodi host. Ay, ganun. Mag-live stream ka na po kasi mahirap ang WH. You have to do your live streaming. Unless na may mga viral videos kayo. Yan, you can get your WH as soon as possible na may viral kayo. Pero kung wala naman, you can do gawin na natin yung tinatawag na live streaming. Ang hirap ng 4,000 na watch hour. Ayan. And dun nga, oo. So, panoorin ko yung para makilala ko ang lola ni Jillian. Ayan. So, thank you. So, Mr. Lodi, devotee, mag-live stream ka na. Kasi mas malaki ang nakukuha na watch hour sa live streaming. So, ayan, habang habang palaki ng palaki ang bahay mo, ibanatan mo na ng download at movie. Download lang ng download, di ba? Ayan. Hello to Lula. Shout out to you, Lola ni Jillian. Ayan, nandyan siya. Shout out. Magbakal ka mo sa amo tinapay, tabi Lula. Dito ka mo magbakal sin tinapay kan Mama Peng. Ayan. So, thank you so much, guys. Ayan. Oh, yan. Ate Emmy, thank you. Ayan, may kasama ka pala nanonood ng live stream. Ayan. Baka one of these days, YouTuber na din si, vlogger na si Lola. Ate Emmy? Nabusog ako sa lukaron. Nabusog ako sa lukaron. Ayan, so 4 million viewers and 7 million love of thumbs up. Thank you so much. And ayan, i-jacket na natin si Lodi Devotee. Ayan. Thank you sa'yo, Idol. Thank you, Lodi. Pagpunta, upo daw. Oo daw nga kay Masiramon. Nagkaroon po ako viral Lodi host, 24,000 views, kaso nasipa naman ako ni Lolo kaya dinilit ko po. Oo, ang hirap nga, diba? So you can make your own videos na lang talaga na. Siguro naman from the more na nagda-download tayo ng mga videos natin, one of these days makakakuha din tayo ng viral natin. Kaya ako, hindi ako kahit may nakikita ako sa Facebook na kaya ko din i-download yung ingat na ingat ako sa channel ko kasi nakakatakot ma-strike. Diba? Kasi pag na-strike ka, sa isang strike, okay pa. Pangatlo, wala na ang channel mo. Sayang ng pagod mo, diba? So, mag-live stream ka na po, Mr. Devotee. Ayan, Lodi Devotee, ka na, live stream ka na para yung watch hour, sabay-sabay tayo. May manood kahit isa, dalawa, okay na yun. Basta mayroong nakababad na ilan dyan. Kung may ninja ka, ipasok mo, may video naman ang mga ninja mo yata. Ayan, ibabad mo na lang sa live stream mo. Ayan, so, malaking yan, malaking tulong. Ayan. Walang imposible vlogger si Lola ni Jillian. Kaya nga, diba? Siguro yan ngayon, nagmamasid-masid. Ano ba nangyayari sa YouTube? Paano maging vlogger? Diba? Bukas makita mo na, doon siya sa tinampos. Eto na tayo mga kaibigan. Ayan, si Lola naging vlogger. Ayan, isang Lola na vlogger na taga-Bulusan. Di na viral si Lola. Ayan. So, ayan, we have 6 minutes more to go, guys. Anuhin natin ito. Tapusin na lang natin, para bukas naman. Nakita ka doon,
Nandito sila, Ate Amy, taga-Bulusan, kapitbahay namin. Oo, dikitan mo sila. Bigyan mo ng Cellphone isda. ang inopen ko. Ha? Cellphone. Akin na, taidikit ko sila. Kaya idikit ko sila. Tumawa si Ate Amy. Lagay mo na lang dyan. Oo. Lagay mo. Ayan. So, Ate Emmy, may pang-wristback. Ayan. Si Ate Emmy. Ayan, pindutin ko ang pangalan niya. Mhm. Ayan. So, si Ate Emmy, oh. Ayan. Ayan, Ate Emmy. Ako na ang nakialam sa channel ng asawa ko. Ayan na. Pinindot ko na ang pulang manok. Nandoon ka na. Ayan. So, tapos na. Sige. Ngarak na. Kay vlogger na daw siya. Opo, pag may time, lagi po kasi kasi na biyahe. Ayan. So, ayan, Ate Emmy, tapos na sa'yo. Si Baguio Boy. Ayan. Ayan. Emmy Gob, done to you. Okay, sino pa? So, ayan guys. Paano na kayo dyan? Si Jillian. Nasaan si Jillian? So, ayan si Jillian. Anuhin ko si Jillian. Ito lang. So, ayan na. Si Jillian. Tinapi ko na rin. Okay, alam sa ano. Ayan. Ayan, Ate Emmy, connected na. Thank you po. Ha, ayan. Ikaw na bahala Ikaw na bahala magsukli kay Baguio Boy. Si Jillian, inano ko na din. Ayan. Ayan. Si Devotee. Ayan, Devotee. Devotee. Ayan, si Devotee. Pili tayo ng shortest video ni Devotee. Kasi, ganyan lang ang videos na. Ito. Ayan, ulap sa anghel. Ulap ng anghel. Thank you po. Ayan. Lola, vlogger ka na. Mag-vlog ka na din. Hanapon mo magmama doon, i-vlog mo. Ayan, so bahala na kayo, dumikit kay Baguio Boy. Ayan, tinapi kayong lahat. Okay. So, ayan. Natapos ko kayo. Ayan, si Devotee.
Mhm. Si Jillian. Tapos na din. Ayan. Okay. Ayan. So, ayan na. Extend na lang tayo ng ilang minutes. Kuno. Ay, vlogger na si Lula. Yung apo mo vlogger, ikaw vlogger, ayan, pwede na mag-collab. Paburo-buro ligid sa silot doon. Ayan. Di naging vlogger na si Lula. Ang galing, no? Aha. Ayan. Sana makauli kita kay mapapicture kita. Sa pag-uli ko ng Lula kay kuan, papicture kita na duwa kay. Nabagat mo si Bicolana ako vlog. So, ayan. So, we are now 4 hours. Ayan, naka 4 hours na ako, guys. My time is over. Kaya, Gigi Canada, hi po host. Hello to you. Ayan, si Gigi Canada. Ayan, may bago tayo. Paano ba? May bago tayo, si Gigi Canada. Hello to you, Gigi Canada. So, automatic ito, taga Canada. Ayan, 500. Did you already do your Gumagawa ka na rin po ba ng live stream mo, Miss G Canada? Ayan, so extend natin lang ng 15 minutes para 15 minutes ba? Ayan, tingnan natin. So, 500 ang banana ni Miss G Canada. Ayan, so dikit na pala kami yan. Ay, nakabel. Amy Gob, unahan muna po kita. Unahan muna po kita. Ayan. So, unahan nyo si Miss G Canada. Ayan, Miss G Canada. Ito pa ang ko sa'yo. Ayan, si Miss G Canada. So, tingnan natin yung shortest video niya. Nagda-live stream na din si Miss G Canada. So, guys, tara na. Samahan na natin si Miss G. Okay, sanamahan na natin siya sa kanyang live streaming. Okay, guys, let's go, let's grow, and be positive. Ayan, what happened to you, my my dear cell phone? Medyo nag-hangover ka. Ayan. Emigob, done na ko sa'yo. Ayan, done na sa'yo, Ate MEC. G Canada. Ayan, G Canada. So, Miss G, ayan, mayroon siyang pasalad-salad dito. Happy Family Day, Canada. Ayan. So, kita. Ayan. So, bahala na kayo dito bumalik, magsukli sa aking husband. Si Buddy Boy. Ayan. Ayan, playing sa'yo. Thanks, Sos. Ayan. So, ayan, binigay ko sa'yo yung husband ko. Bahala ka na magsukli. Piniplay ko pa yung inyong. Ayan. Ayan. Happy. Ayun sa Canada na celebration nyo. Ayan. So, ayan, malapit na. So, thank you so much. Ayan, jakita na kita. Play kita, host. Thank you. Thank you pa sa pagpa-play, Miss G Canada. Ayan. So, ayan, tapos na. Okay. So, ayan. Pinakialaman ko ng cellphone ng habi-habi ko. Ayan. So, tapos na sa'yo si Baguio Boy. Yan.
Tapos na sa'yo si Baggy Boy. Ayan. Okay. Ayan. So, ayan. Okay. So, natapos na. Ayan. So, thank you. Maraming salamat. At maraming salamat, Miss G, din sa pa-WH mo kay host. Thank you so much. So, we are now 5 million and the house. Thank you so much. And the 7 million thumbs up of love. Ayan. Thank you so much. Maraming salamat sa mga nandito. Ayan. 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 Playing pa lang po ako sa iyo. Ayan. Sige lang. Sige lang Miss J. Okay lang yun, Miss J. Ayan. Sige lang. Ano muna nang basta tapos na sa'yo kasi ako ang nandito yung ng husband ko, oh. Sabi ko, akin na, kaidikit ko sa kanila. So, sina Ate Emmy, Jillian, and yeah, mga kapitbahay ko yan sa Bicol. Ayan. Miss G Canada. Kaya, we need to support also kasi mga baguhan po sila. Ayan. Talagang beginners. So, malapit-lapit ka na, kalahati na lang. Miss G Canada, go lang ng go. Host, maglagay sana akong super chat pero bakit ayaw? Hindi pa kasi ako Miss G, hindi pa po ako monetize. Pag monetize ang channel, doon pwede ka na po mag super chat sa akin. Pag na-monetize na po, Miss G, ayan. So guys, we need to support yung live streaming ni Miss G. Ayan, para malaki ang maitulong sa atin pag nag-a-attend tayo ng mga live streaming. Ayan, host, maglagay sana ako super chat pero bakit ayaw? Ayan, pag na-monetize na po ako, Miss G, ayan, pwede na po maglalabas na yung dolyaris dyan na sign, di ba? So ngayon hindi pa kasi hindi pa ako monetize. Okay? Pag na-monetize na po ako. Ayan. Mama Jen, hello everybody. Hello, hello. Yes, yes, yo, Mama Jen. Welcome back. Ayan. Mama Jen is in the house. Ayan. Mama Jen, kindly be connected to G Canada. Ayan. So, thank you so much, Miss G Canada. Ay, ganun ba, host? Okay, good luck, host. Yes. Kulang pa kasi, Sis G, Sisi Gigi. Kulang pa ang WH ni host, kaya ganun, hindi pa ako monetize. Hopefully, di ba? So, wino-workout ko muna po ang aking WH kasi nasa 1,000 plus pa lang. Pero going stronger naman, going up naman po everyday. Ayan. So, syempre ang nagpi-play lang sa amin ay mga taga Pinas lang. Pero pag gaya sa inyo ang magpi-play sa amin, medyo mataas ang bigay ni Lolo Whitey. 'Di ba? Kasi Canada, US, ayan, yun. Okay, Mama Jen, tapos nang kumain. Ayan, tapos na si Mama Jen. Ako nagngangawa pa. No karon ang kinaon mi ni Ate Emmy. Ayan. Mama Jen, unahan na kita, sabi ni Miss Gigi Canada. Ayan, Mama Jen, support natin. 4 to 5 daw host. Yan, kaya nga 'di ba? Malaki talaga. Malaki talaga pag ikaw ang mag-play sa mga kagaya namin na naghahabol ng WH. Malaki. 'Di ba? Ang galing. Ang galing talaga ni Lolo Whitey. Siyempre, iba-iba ang pero hopefully, wala akong kasi na yung, iba kasi nakipag-group sila. Pero ako naman, siyempre, hindi, ibinabase ko naman sa basta ako yung mga gaya nila sila Queen May. Sina Queen May is from Thailand. So, educator siya sa Thailand. So, yun. Hine-help din niya ako na piniplay niya din ang video ko. Kasi beginner pa lang naman siya. Kaya sabi ko, sige kasi pag kayo naman,
ang nangailangan at tapos na ako ma-monetize, kayo naman ang magpo-focus din naman ako sa inyo. Ayan. So, guys, thank you so much. Anong oras yung live streaming mo, Miss G? Okay lang, host, kahit liit lang, basta marami lang maipon din yan. Oo, ganun nga. Oo, okay lang yon, Miss G. Ayan. So, sino pa ito? Okay, so Mama Jen, ididikit ko sa'yo si aking hubby. Ididikit ko sa'yo si aking happiness. Hanapin natin ang shortest video dito ni Mama Jen. Mama Jen, bakit parang ganito lang si Mama Jen? 10, 9, 12, 11 minutes. Ang hahaba. Gawa ka na ng intro mo, Mama Jen. Para madali kang madikitan. Kaya medyo mahaba-haba kasi ang ano mo. So, ang intro, ilang minutes lang yun, 'di ba? Seconds lang nga eh. 'Di ba? So, yan. Tommy J. Faelma, hello to you, bro. Hello, madam. Good eve, everyone. Ayan. Hello to you, Tommy. Ayan, guys. Si Tommy J. Faelma. If you are not yet connected to Mr. Tommy J. Faelma, kindly be connected. Yes, yo. He is running for graduation for her road to grade 2 183. Okay, guys. Unahan natin si Mr. Tommy J. Paelma. Thank you so much, bro, for coming on my live stream. Okay, guys. Okay, Mama Jen, playing ako sa'yo. Dorado Ulo-Ulo. Ayan, meron ba? Dorado Ulo-Ulo. Ano, Dorado Ulo-Ulo na to? Ayan, parang sarap naman ang ulam palagi ni Mama Jen. Okay, so that's it. Adobo na dorado. Ayan, may kamatis. So, ayan guys. Okay, from Mama Jen, host, play ko yan mga bahay mo. Okay, thank you, Mrs. D. Ayan, thank you so much talaga, Mrs. DJ. Ayan. Promise, Gigi Canada at Mama Jen, Dana. Ayan. So, Mama Jen, it's your turn. Okay, Mr. Tommy J. Paelma, thank you, host. Thumbs up na rin po. Yes, you are always be welcome on my live stream, Mr. Tommy J. Paelma. Okay, guys, so let's support. Just do the right thing, guys. Pag kayo dumikit, huwag kayo mag-iwan ng buntot, di ba? So, para pasok na pasok sa banga, guys. Ayan. Miss Gigi Canada at Tommy J. Faelma, unahan na kita. Ayan, malapit na malapit. Yan ang magandang gawin na magandang technique. Kasi yan din ang ginawa ko yun. Yung technique ko din yun sa pangingisda ko before. Ganyan. Inuunahan ko kasi maliit pa yung banana ko. Basta, tingnan nyo din. Kasi baka masubrahan yung pangingisda nyo, paluin kayo ni Lolo, di ba? Sayang. Ilang days kayo hindi makapangisda. Ayan. So, ayan, magko-comment na ako sa Mama Jill. So, ayan. Thank you, guys. Maraming salamat. Ayan. So, thank you talaga sa inyo. Ayan, extended si host habang nandito kayo. Ayan. Good evening, Mr. Faelma. Done to you. Ayan, from Emigob. Ayan. Mr. Tommy J. Faelma, Emigob is already done to your channel. Okay. Ayan. So, ayan. Ayan na. Yan ang ano natin, no? So, kailangan natin gawin.
Okay, from Baguio Boy. Mama Jen, done to you. Ayan. Di ba? Oh. Baguio Boy, Mama Jen, done to you. Ayan. Thanks. Ayan, di ba? Ayan ang style ni Hoss. Ayan, account ng husband niya nandito. Ayan, so di ba nadikit ko na sa inyong lahat. Dito pa po, Lodi Host. Ayan, don't forget our idol, Lodi nating si Devotee. Okay, so don't forget also to subscribe and support Devotee. Okay guys, ayan, so we are now getting bigger. So we are now 5 million in the house and the 9 million love of Damsak. Thank you so much. Okay, so this is it. Keep the ball rolling, guys. Just do the right thing. And don't skip the ads to those who are monetized ang channel. Wag natin skip ang ads. Ayan. Mrs. JJ Canada, pakilapag po ng oras ng iyong live stream. Okay, so para ma-record natin. And we are going to support you also on your live stream. And Mr. Devotee, ayan, start ka na din mag-live stream, okay? So, thank you, thank you. Saglit, kuha kong papel. Isulat natin yung mga nagla-live stream para at least makasupport tayo, di ba? Host, maraming salamat. Balik na ako sa work. Walang oras, host. Okay. Sige, basta ano ka naman sa akin, naka-bell ka sa akin, then pag nag-ano naman mapupuntahan ka namin, okay? So, thank you so much for your time, spending your time on my live stream, Miss DJ Canada. God bless you, CC, and take care po. Ayan, ingat palagi tayo, para maiwas natin kasi hindi natin masabi ang mga nangyayari ngayon. Kaya lagi tayo mag-ingat at mag-pray. Ayan, thank you. Thank you, Miss DJ Canada. Ayan. Pag uwi ko mamaya sa house, play ko mga bahay mo. Okay. Thank you po. Ayan. So, yung Baguio Boy po is account po siya ng husband ko. Ayan. So, yan. Binigay ko na sa inyo. Ako nang nagdikit-dikit sa inyo. Ayan. Thank you so much, Miss Gigi Canada. Thank you so much. Ilang bananas bago makapag-live host? Basta naka 100 ka, Mama Jen. Go ka na dyan. Habang maliit pang banana mo, go ka na dyan. Diba? So, gawin natin yan. Tulungan lang tayo na makapag-live kayo, okay? So, pwede tayo mag-video call. Pwede tayo mag-video call habang nag-tutorial tayo. Maka-live stream lang kayo. Ayan. So, yan ang gagawin natin, Mama Jen. All the way magtutulong si host. Basta maabot ng makakaya ko, kailangan natin mag-share din ng mga knowledge natin. Ayan. Riz Garcia, hello, shout out sa host. Yes to you, CC. Riz Garcia is in the house. Hello, di host. Kayo po, Lodi namin is. Thank you. Thank you so much, Mr. Devotee. Ayan, Mr. Devotee. Ayan, ano ka na ba ni, Baguio Boy? Ayaw, tapos na sa'yo si Baguio Boy. Ayan. So, thank you so much. Maraming salamat sa inyo. Riz Garcia, thank you po. Yes, you are always being welcome, CC Riz Garcia. So, ayan guys. If you are not yet connected to Ms. Riz Garcia, kindly be connected, guys. Okay, so beginners, let's bolt into Riz Garcia is in grade 5, okay? Grade 5 na si Miss Riz Garcia. Okay, thank you so much, Miss Riz, for coming. So, we are now 6 million and the 9 million love of Damsak. Okay? From Mama Jen, hello Devotee, pumunta na ako sa house mo, dan na. Ayan. So, Lodi Devotee, Mama Jen is already done to your house. Okay, so it's your turn. Hello, Riz from Mama Jen. Ayan. So, mag-unahan na lang kayo, guys. Then, mag-anuhan tayo. Ayan. Magdikita na.
'Di ba? Paramihin natin, palakihin natin ang mansion natin, 'di ba? 'Yun ang magandang gawin natin, magpalaki ng mansion, okay? So, shout out to everyone. Shout out to my 7 million viewers. Thank you so much for coming on my live stream. It's my pleasure na nandito kayo ngayon para suportahan ako. Maraming salamat. Ayan. So, what else? Sino pa? Sino pa? Magdikita na kayo. Ate Emmy, are you still there? Oh, Ate Emmy is still in the house. Emmy Gob, from Miss Emmy Gob, Res Garcia, done to you. Ayan, done na. So, maraming salamat. Mga dan na. Magandang basahin, di ba? Yung mga dan. Ayan. Okay. So, ayan. Thank you so much. Okay. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. So, we have now 10 million love of thumbs up. Okay. Okay, shout out to Baggy Boy. Thank you so much for your support. Baggy Boy. And big shout out to everyone. Miss Emigo, big shout out to you. Ayan. So kahit nag-out na si Miss Gigi Canada, kindly also be connected to Miss Gigi Canada. Ang ganda ng boses ni Res Dan to you. Yes. She is blessed with a good, beautiful voice. Okay? So maganda ang boses niya, di ba? Okay? So thank you. Miss Res Garcia, thank you so much to you. Okay? Maraming salamat. Ayan. So we need some more. Ayan. So extend na lang natin ulit ng mga 40 minutes pa. Okay? Para at least masulit natin ang ano ng iba. Ayan. Mama Jen, opo, Ludi, salamat po. Playing na po yung pork steak. Ayan, masarap magluto, di ba? Ayan, Mr. Devotee, thank you sa'yo. Naway ma-monetize tayong lahat na. Para maka-full blast na tayong sumuporta sa mga beginners pa lang natin at yung mga nagpupuno din ng kanilang WH ano po, pero we're trying our best talaga na maano natin makapag tulong talaga ng buong buo. Ayan. So, ayan tayo guys. So, shout out to everyone. Also, Mr. Devotee, kindly support also Miss Gigi Canada. Yes, very supportive talaga si Miss Gigi Canada talaga kahit hindi kami minsan magkita kasi siya busy palagi. Ayan, but still, tingnan mo kanina, gusto niya mag-super chat sa akin pero hindi pa pwede dahil hindi pa ako monetize. Ayan, napakabait ni Miss G. So, thank you so much, Miss Gigi. Kahit wala na siya, guys, tapikin nyo naman na makadagdag sa banana ni Miss G para masuportahan siya, okay? So, ayan, suportahan tayo, guys. Walang maiiwan dapat, di ba? Kasi yun naman talaga ang dapat nating gawin, di ba? Give and take. Binigyan ka niya ng attention, bigyan mo rin siya. Ayan. Be kind to each other, ika nga. Diba? But be sure that you are going to spread the love that lasts a lifetime, and don't spread the love that lasts a day, okay? Kasi pag binigay mo ang pagmamahal mo na good for one day, magigising yan, nalaglag na ang kasagingan sa kanyang channel. Kaya yung panghabang buhay na, habang buhay ang YouTube, ibigay na. Kasi we are not we are not need someone or hindi natin kailangan ang bawat isa sa saging lang ngayon. But, pag mas lalo natin kailangan ang bawat isa, once na na-monetize na tayo, di ba? Sino manonood ang movie mo na with ads? Kung wala na sila, kasi saging lang naman palang gusto mo na ibigay yung saging, di ba?
Pero hindi, panghabang buhay na pagmamahalang ibigay natin sa mga sumusuporta sa atin. Ayan, kasi yun ang tama, 'di ba? Gawin ang tama, sundin rules and regulation in the YT world, sundin natin, 'di ba? Do the right thing. Comment ng yung comment na malupit na according to dun sa video na napanood nyo, 'di ba? So ayan. Maraming salamat sa 4 na milyon na natitira. So, extend ko na lang ang aking live stream. Ayan. So, we are now 6 million. Ayan. 6 million viewers. Thank you so much. Ayan. May playback. Thank you guys. Maraming salamat sa inyo. Okay. So, sabay-sabay tayo mangisda pagkatapos ni Ho. So, we have 5 minutes more to go, guys. Ayan, 5 minutes. 5 minuto pang i-extend ko para ng 4.5 hours ang live ni host. Then, sabay-sabay tayong mangisda kung saan tayo makakapangisda, okay? Mr. Tommy J. Faelma, ayan. Guys, na-risbakan nyo ba si Mr. Tommy Faelma? Tommy J. Faelma, support natin si Mr. Tommy J. Paelma. So, Mr. Tommy, ayan, pwede ka na mag-live stream via StreamYard. Mag-live stream ka na kung kaya mo. Pero, take note guys, yung magla-live kayo ng nasa 100 plus, mga nasa hundreds pa lang kayo. Pag StreamYard ang gamit nyo, is laptop talaga ang gamit nyo. Pwede kayo sa laptop. Kahit yung magda-direct kayo sa YouTube na live streaming, it would be on the laptop. May diskarte dyan. Kahit hindi ka pa-graduate, you can do your live streaming direct to the YouTube. Ayan. So, okay? Pero, kailangan nyo talaga laptop. Kasi pag nakagraduate kayo ng 1,000, lahat yan ng button, i-open yan ni Lolo. So ako, February 15, in-open ni Lolo na pwede ako makapag-live sa, sa cellphone. 'Di ba? So direct na ako kaya nakagraduate na ako. So kayo din, 'di ba? So habang maliit pa ang banana niyo kung kailangan na pwede nang mag-live stream, you have to do it. Kasi nagtatanim kayo ng WH. Ayan. Ako, nag-start ako, hundreds pa lang din ako. Nag-start ng StreamYard. StreamYard yung first step ko. Then, I attend somewhere na big YouTuber. Kinonsult namin yung tinanong namin doon na, okay po ba itong nasa tutorial na we can do our live stream direct to the YouTube channel, to the YT? Yes, but may technique doon. You are not going to go to live doon sa tas close pa talaga yun, but you have to click the webcam. Ang laki ng bigay ni Lolo pag naka-direct kayo sa YouTube. Sa StreamYard kasi, 20 hours ang allotted time ng StreamYard. Pag naubos niyo yung 20 hours sa StreamYard, you have to pay. Kasi apps lang siya, di ba? But, okay lang yon hanggang na maubos niyo yun, and I will teach you how to go live streaming via direct to the YouTube, okay? So, pwede natin gawin yan, okay? Kasi yun ang ginawa ko po. Kaya nagugulat ang iba noon. Tinatanong ako, ate, ano ka na ba? Graduate ka na? Sabi ko, hindi. Sabi ko, hindi pa ako graduate. So, matagal akong nakadirect sa YouTube na So, yung tinanim kong time, yung WH ko, na tinanim ko noon, ayan, dinagdagan ko na lang ngayon. After ng graduation ko, tuloy-tuloy. Ayan, nung sumama ang pakiramdam ni host, nako, nawala ako sa wisyo, nawala ako sa pagla-live. Siyempre, di ba, masama ang pakiramdam mo, masama yung nafe-feel mo. Kaya, hindi ka nag-live. Pero ngayon, tuloy-tuloy na. I'll do my live streaming 1 p.m. 1 p.m. sa hapon. Then,
Mag-i-stop ako pag gusto ko pa ng mai-continue. I'll do my live streaming also at 7 p.m. Philippine time. Okay? Okay. Sige po, I will po. Yes, you can do your live streaming. May isa akong viewers dati. Talagang tumutok siya sa akin eh. Tumutok talaga siya sa akin na everyday, almost everyday. Basta live ako, nandito siya. Ate pa help naman. So, nai-push yung channel niya. Then, in a week, hindi, wala pang weeks eh. So, 4 days magwa 1 week. Nakuha niya ang 100. So, nag-graduate siya for Road to Grade 1. For his Road to Grade 1. Then, in-advise namin, you go live, sabi ko. Kasi the more na you're going to the live streaming, the more na nakakakuha kayo ng viewers, lumalaki to agad-agad ang bananas nyo. Kasi nagla-live stream ka. 'Di ba? Nakakakuha ka na ng banana, at the same time, you also earn the watch hour. Yan. So, ganun ang gawin natin, guys. Tulungan tayo. Kung may knowledge kayo na iba, may kaalaman kayo na nakukuha nyo, let it be pag-usapan natin. Then, kung hindi masagot ni host, we're going to have a research. I-research natin yan dun sa mga seniors vloggers na, yung mga biggest YouTuber niya, mag-a-attend tayo ng mga tutorials nila during live stream. Okay? Para at least maitatanong mo lahat. Pwede po ba ito? Pwede ko bang ito? Pwede ko din ba itong ituro sa mga nagla-live, mga viewers ko everyday during my live stream? It is true, it is possible. Wala po ba itong wala po ba itong mali? Wala ba itong magiging problema kay Lolo Whitey when it comes will do this? O ganun, di ba? So palagi natin iisipin, pag ginawa ko ba ito, ano ang consequences, di ba? So, yun ang ating titingnan. Ayan. So, we can share also, we can help, di ba? Kung gusto nyo mag-live stream na hundreds pa lang, we will teach you how. Okay? But for now, sa hundreds nyo, you can do your StreamYard. So, punta kayo sa Google nyo, i-Google nyo StreamYard. Ayan. Pag nakita nyo ang StreamYard, magpindot-pindot lang kayo doon kung anong sinasabi sa StreamYard. Then, automatic na yan mapupunta doon sa screen nyo na StreamYard pag nakapasok kayo doon. Kasi, na-record na doon yung account nyo sa StreamYard. Okay, guys? Nakuha nyo po? Ganon ang gawin natin. Magtulungan tayo. Kasi habang mas maganda kasi yung maliit pa yung banana mo, tapos nagre-live stream na, halos sumasabay yung WH. Okay, guys? So, ako graduate ako ang watch hour ko nung nakagraduate ako is, kano yun? Nasa 500 something. So, not bad, di ba? Ayan. So, ganun lang ang gawin natin. Okay? Yes po, ayan. So, thank you so much, Mr. J. Elma. Maraming salamat sa iyo. Ayan. Okay? So, guys, thank you so much for having you here on my live stream. Maraming salamat sa inyo. Okay, so now, we have to end my live streaming. I'll see you again tomorrow if I can. Kasi, di ba, Sunday bukas, siyempre, may time naman si host para sa family. Ayan, family time. Siguro kung hindi ako makapag-live stream ng hapon, I'll make it on in the evening at 7 p.m. Okay, guys? I'll see you again tomorrow. Happy weekend, everyone. Thank you so much for all your support. And, always be connected to each and every one of us. Help and kung kaya kung ano lang naman, pag may tanong kayo during my live stream, you can ask me. Kung basta yun ang maipapangako ko sa inyo, I can help. I can help through my lahat ng makakaya ko, makaitulong ko sa inyo. Kasi yung lahat na nalalaman ko din sa YT, 'di ba, yung mga na-earn ko na knowledge
sa YT, pwede ko namang i-share sa inyo. Then, kung hindi masagot man ni host, I'll do the research. Then, the next live streaming, I can answer all your question, okay? So, thank you so much, guys. God bless us all. Happy weekend. Enjoy your weekend, guys. Okay, just enjoy doing the YT world. Don't take it seriously, okay? So, kasi yung YT stress reliever natin, di ba? Kaya don't take it seriously. Just enjoy it, okay? Habang ini-enjoy mo, hindi mo namamalayan, gagraduate ka na. Ayan, lahat tayo gagraduate. So, okay, that's all for tonight. Thank you so much, guys. I'll see you again tomorrow, okay? God bless and good night to everyone. Ayan. Maraming salamat. Bye!